fundamental equality before the law of women and men. Ibig sabihin, tungkulin ng pamahalaan na tiyakin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan sa lahat ng aspeto. Narito pa ang ibang batas na nagpapalakas sa advokasya ng GAD. Anti-Sexual Harassment Act o RA 7877, Anti-Violence Against Women and Their Children Act o RA 9262, Anti-Trafficking in Persons Act o RA 9208 as amended, at Safe Spaces Act RA 11313. Isa sa mahalagang probisyon ng batas na ito ay ang pagkakaroon ng GAD budget. The 120 LGUs in Bicol region are consistently complying with the requirements, and they have allocated the required percentage for the gender and development programs, projects, and activities. At least 5% of our annual budget is allocated for gender and development concerns. In the previous years, we are able to ensure the inclusion of appropriate budget for gender and development. So, makikita nyo in the past, yung ating effort on the part of the DILG, nagresulta siya o nagkaroon na siya ng vast improvement sa ating mga outcome. We make sure annually we celebrate the Women's Month, and we do devote resources para ma-highlight natin yung celebration ng Women's Month. We line up several activities, the highlight of which is the Women's Fair, wherein we empower the local women vendors and even the sellers that are employed in our department. Pampering session for all the employees. We invite Ibgate Academy to perform massage, mani-pedi for our employees for one day. And this year, we have an added activity, which is the mural painting. God is very much alive in DILG Region 5. In fact, we have a reconstituted God focal point system headed by our regional director. God is important to us because it brings us to a new level of empowerment to our employees in DILG Region 5. Example, we have a child minding facility here wherein mothers who are employees with young children can bring their children, leave them there while they are working. In a sense, freeing them from the burden of leaving them behind sa bahay. Well, sa mga working moms, malaking tulong na pagdating sa workplace, nandun pa rin yung support facilities and support group mo ba. Kasi you continue to be a parent kahit nasa workplace ka na. So magandang nakaka-extend ng services and support facilities yung workplace mo. It's good na may mga ganitong facilities tayo para naman ma-ease din yung burden sa mga working moms, pinagsasabay yung work at pagiging parent. Na-balance ko naman po yung pagiging employee and a mother because of the child minding center, and convenient naman po sa amin mga mothers na working din kasi may surveillance naman makakabantay sa mga anak namin. As a future mom, I'm confident na if ever man na isama ko sa work ang aking anak, merong child minding center na pwedeng mag-look after sa kanya, and panatag ang loob ko na safe siya and nag-enjoy siya sa paglalaro. Gusto ko lang po na i-invite kayo na gamitin ang ating facility na child minding station. Meron po tayo dito where yung anak nyo ay pwede ninyong iiwan at sigurado pong safe ang mga anak nyo. Meron silang gagawin para sa kanilang learning abilities. So, huwag po kayong mag-alala na iiwan ang bata sa child minding at center natin kasi meron po tayong employee na designated na titingin sa kanila, si Ma'am Dada. I'm Aida Tandoy from DILG Region 5. In charge po ako sa child minding dito po sa sa daycare center ng DILG. May offer ko yung sarili ko na para magbantay sa mga anak nila. At least, hindi mapiperwisyo yung trabaho nila, makikita pa nila yung bata, kampante sila. Wala silang magiging problema kasi malapit lang, diba? Para ko rin naiisip na mga anak ko na rin sila na
inaalagaan. Para sa akin, naalala ko yung mga anak ko kasi hindi ko talaga sila nabigyan ng full-time na pag-aalaga. Kaya binabawi ko na lang dito sa mga bata rito. Yun ang pinaka-desire ng heart ko na makatulong din sa mga magulang at sa mga bata sa daycare. Sa lahat ng sektor, kasama ang DILG Region 5, isa puso at isa-isip po natin na ang kababaihan ay kasama sa maunlad na bukas para sa bagong Pilipinas. Ang Neo Plus ay hindi isang ordinaryong seminar lamang, hindi po ito dagdag lang sa inyong kalendaryo. This 3-day program is designed to be your springboard, a solid starting point as you take on the huge responsibility of leading your bayan at syudad. Sa panahon ngayon, ang tunay na pamumuno ay hindi nasusukat sa posisyon, kundi sa paninindigan. Hindi sa dami ng proyekto na ipatayo, kundi sa bilang ng buhay na nabago at natulungan natin. To be elected to serve in the government is not just an honor, it is not just a responsibility, but above all, it is about accountability. The service is a public trust. We are accountable to the people. It is because of them that we are where we are today, and they voted for us because they voted for you because they trusted you. They trusted your work. May we always remind ourselves that as public officials, we do not have the monopoly of knowledge and ideas. And much more, the needs and problems of our communities are ever-changing. So that is why we must submit ourselves to a continuous learning process. Thank you so much, DILG, for conducting this Neo Plus program. To all of you, our newly elected leaders, welcome to public service. Welcome to Neo Plus, and most importantly, welcome to the long but worthy journey of making every Filipino life more matatag, maginhawa at panatag. Mapo na po sa number 20.
The department shall ensure peace and order, public safety and security, uphold excellence in local governance, and enable resilient and inclusive communities. A highly trusted department and partner in nurturing local governments and sustaining peaceful, safe, progressive, resilient, and inclusive communities towards a comfortable and secure life for Filipinos by 2040. Ang DILG ay matino, mahusay at maasahan. We, the DILG, imbued with the core values of Integrity, teamwork and responsiveness, commit to formulate sound policies, On strengthening local government capacities, performing oversight function over LGUs, and providing rewards and incentives. we pledge to provide effective technical and administrative services to uphold excellence in local governance and enhance the service delivery of our regional and field offices, to become trusted partners in nurturing local governments and sustaining peaceful, safe, progressive, resilient, and inclusive communities. we commit to continually improve the effectiveness of our quality management system, compliant with applicable statutory and regulatory requirements and international standards, Gearing towards organizational efficiency in pursuing our mandate and achieving our clients' satisfaction. we commit to consistently demonstrate Ang matino mahusay at maasahang kagawaran para sa mapagkalinga at maunlad na pamahalaang lokal. Magandang umaga sa inyong lahat, Pilipinas. Diyos marhay na eldaw po sa Indugabos, mga kabalangibog. Sa ngalan ng Department of the Interior and Local Government Regional Office 5 na pinamumunuan ng aming Regional Director na si Attorney Arnaldo E. Escobar Jr., CESO 3. Welcome to Balangibog! Episode 20, Pre-Bineo Series, Roles and Functions of Punong Barangay. Ako po si LGOO4 Regine S. Pedro. At ako naman po si LGOO2 Jasper Carino. Kasama ng Local Government Capability Development Division ng DILG Region 5 at ng Radio at RIC 2 Technical Team, kami po ang inyong makakasama sa episode na ito. Sa lahat ng mga kasama namin dito sa Zoom at sa ating mga tagapanood at tagapakinig mula sa FB Live, shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa isang mainit na pagtanggap sa panibagong kabanata ng ating Balangibog Series, ang inyong pinagkakatiwalaang programa kung saan ang katotohanan ang laging nangingibabaw. At ngayong araw, muling magsasama-sama ang ating mga kabalangibog mula sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region para sa isa na namang makabuluhan at napapanahong talakayan. At kakaibang episode natin ngayong araw, partner, dahil hindi lamang ito tungkol sa isang programa o isang batas tulad ng mga na-feature natin sa mga nakaraang episode. Dahil sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang posisyon na napakalapit sa ating mga komunidad, ang punong barangay. Tama ka dyan, partner. Dahil bago man lamang isipin ang tanong na, tatakbo ba ako? Mahalagang mauna muna ang tanong na, handa ba ako? At iyan mismo ang layunin ng ating episode ngayong araw. Ang ating Balangibog Pre-Bineo Series ay isang tatlong bahaging serye na inihandog ng DILG Region 5 Bicol Local Governance Regional Resource Center para sa mga prospective candidates na nagnanais tumakbo sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections. At bago pa man tayo makarating sa mismong Bineo, nais muna nating magkaroon ng pagkakataon ang ating mga prospective candidates na makilala at maunawaan ang tunay na responsibilidad na kaakibat ng isang elected position sa barangay. Dahil ang pagtakbo sa isang posisyon ay hindi lamang patungkol sa pangalan sa balota.
Ito ay tungkol sa serbisyo, pananagutan, pamumuno at pagtitiwala ng komunidad. Kaya mga kabalangibog, bago tumakbo, alamin muna. Bago mangako, unawain muna. At bago humawak ng posisyon, ihanda muna ang sarili para sa responsibilidad. Dito, basta lihiti mo, ibalangibog mo. Dahil sa balangibog, bawal. Bawal ang fake news. Kaya samahan nyo kami sa isang talakayang tapat, direkta, praktikal at higit sa lahat nakabatay sa batas at tamang impormasyon. Pero bago pa man tayo magsimula, partner, aniyahan muna natin ang ating mga viewers at listeners to kindly fill out the attendance and feedback form flashed on the screen. Ang link ay available naman sa ating chat box sa Zoom at comment section sa Facebook Live. Makinig ng mabuti sa mga paalala o reminders bago tayo magsimula. First, to help keep the background noise to a minimum, please mute your microphone when you are not speaking. Pangalawa, to make our discussion more engaging, please enable your camera whenever possible. And finally, should you have questions while the presentation is in progress, please feel free to use the chat box. Questions will be entertained during the open forum. At dahil pre-bineo ito, hinihikayat namin ang aming mga participants na maging aktibo. Kung may tanong kayo tungkol sa posisyon, tungkulin, qualifications o mga sitwasyong maaaring harapin ng isang punong barangay, ibalangibog nyo. Pero partner, bago tayo dumiretso sa ating discussion, baka may ilan sa ating mga viewers na nagtatanong, ano nga ba ang pre-bineo? At ano naman ang connection nito sa Bineo program ng DILG? Magandang tanong yan, partner, Kasi para naman bago tayo dumako sa mas malalim na usapin, ay malaman muna nila ang konsepto ng programa natin. So, ang Bineo, o ang tinatawag natin na Barangay Newly Elected Officials, ay isang capacity development program ng DILG na nakatuon sa mga opisyal na bagong halal sa barangay. Ibig sabihin, ang Bineo ay para sa mga bagong halal na punong barangay, sangguniang barangay members at iba pang barangay officials upang sila ay mabigyan ng kinakailangang kaalaman, kasanayan at paghahanda para sa kanilang mga tungkulin sa pamamahala ng barangay. Nagigets ko na siya, partner. So, bale, ang Bineo ay parang bagong halal na opisyal, pero ano naman yung tinatawag nating pre-Bineo? Sige, i-compare natin siya, partner. So, ang pre-Bineo ay konsepto natin sa mga aspiring or prospective barangay elective officials. Tandaan, prospective barangay elective officials ang pre-Bineo. Mga individual na nagnanais tumakbo at maglingkod bilang barangay officials bago pa man idaos ang BSKE 2026. Sa madaling salita, Bineo, pagkatapos mahalal, pre-Bineo naman, bago tumakbo at bago mahalal. At dito pumapasok ang Balangibog Pre-Bineo Series. Hindi ito nangangahulugan na ang ating mga participant ay opisyal na agad. Sa halip, layunin itong bigyan sila ng paunang kaalaman at mas malinaw na pag-unawa sa posisyong nais nilang paglingkuran. Ang Balangibog Pre-Bineo Series ay binubuo ng 3 episode. So, partner, yung ngayong araw is episode 20, Pre-Bineo Series, Roles and Functions of Punong Barangay. Susundan ito ng Balangibog Episode 21, Pre-Bineo Series, Roles and Function of Sangguniang Barangay Members, na ating pag-uusapan sa darating na September 3, 2026. At hindi pa dyan nagtatapos, partner, meron pa tayong pantatlong episode. Balangibog Episode 22, Pre-Bineo Series, Roles and Functions of Sangguniang Kabataan, na atin namang itatampok sa September 24, 2026. So, 3 episodes, 3 target groups, ngunit iisa ang layunin. Ang magkaroon ng mas informed at mas prepared na prospective public officials bago sila tuluyang pumasok sa electoral process. Kaya naman, partner, hindi na natin pahahabain pa dahil napakahalaga ng ating pag-uusapan ngayong araw. at sino nga ba ang mas angkop na magbigay sa atin ng perspektiva tungkol sa local governance, barangay leadership at mga responsibilidad na nakaakibat ng public office. Kaya naman ngayong araw, partner, isang karangalan para sa Bicol LGRRC na makasama natin ang ating Regional Director, Attorney Arnaldo E. Escobar Jr. Seso 3.
Bilang isang regional director ng DILG Region 5, ang kanyang pamumuno ay nakatuon sa pagsusulong ng matino, mahusay at maaasahang paglingkod para sa mapagkalinga at maunlad na pamahalaang lokal ng Bicolandia. At ngayong araw, partner, hindi lamang natin siya makakasama bilang isang regional director, makakasama natin siya bilang isang resource person na magbibigay ng mas malinaw na perspective sa tanong na ano ba talaga ang gampanin ng isang punong barangay? At mga kabalangibog, isang mainit na pagtanggap para sa ating Regional Director, Attorney Arnaldo E. Escobar Jr., Seso 3. Magandang umaga po, RD Isko. Kamusta po kayo? Magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga sa inyo, Regine and Jasper. At sa ating mga kababayan, mga Bicolano na nanonood via Zoom at via FB Live. Isang pong karangalan sa akin na makapiling kayo ngayong umaga para sa natatanging episode na ito para sa mga punong barangay. Magandang umaga ulit sa ating lahat. Ako, sir, may tanong ako bago tayo dumako sa mas malalim na usapin. Sir, gaano kayo ka-excited sa topic natin ngayon? Kasi di ba, sir, alam naman natin na napakabigat ng gampanin ng isang barangay official. Lalo na, sir, ng punong barangay, di ba po? So, sir, on a scale of 1 to 10, gaano ka, sir, ka-excited? Excited ako dito sa scale na 1 to 10, mga 11 siguro. Sobra pa, sir, di ba? Sobrang excited ako sa topic nito. So, kung excited ka, sir, I'm sure mas excited ang ating mga viewers dahil dyan. So, sir, hindi na natin patatagalin pa kasi alam naman natin na mga busy ang mga tao. Alam din naman namin na busy ka bilang isang regional director. Pero pinaunlakan nyo kami dito, sir. So, maraming salamat po. So, sir, ipagpapatuloy natin. Hindi na natin pahahabain pa. Unang katanungan, sir. Napaka-importante nitong tanong, sir. So, tuloy po ba ang Barangay and Sangguniang Kabataan Election or BSKE ngayong taon? Oo, tumpak yung tanong na yan at magandang pambungad na tanong. Lalong-lalo na kahapon, di ba, yung mga nanonood sa Senate hearing or committee hearing ng Local Government Code doon sa Senado ay na-approve doon sa committee level yung proposal fixing another law na gustong i-fix ng ating mga legislative officials yung barangay na from dati 4 years yung term of office nila, ninanais ng ating mga political leaders na pahabain pa ng 5 years yung term of office ng mga barangay officials. Pero yun po ay nasa committee level pa lang ng Senado. Aakyat pa yun sa buong Senado at pagdidebatehan pa yun. And then later on, kung ma-approve ng Senado yun, halimbawa, sa kanilang debate, ma-approve sa Senado, magkakaroon pa ng bicameral meeting ang Senado at ang Kongreso. So meron pang proseso. At kapag nagkaayos yung Senado at Kongreso, House of Representatives, aakyat pa yun sa Presidente para aprubahan. Ngayon, between now and that time na hindi pa natin alam ang kakahinatnan nitong bagong proposed bill of setting another term of office na from 4 years to 5 years, ang tanong is ano ba yung nasa batas ngayon? Ano ba yung current na batas na nagtatakda sa barangay at SK election? So ito po ang existing and
current na batas na nagtatakda, itong Republic Act number 12232 na nagtatakda ng 4-year term of office ng mga barangay at SK election, at sinasabi doon na yung election ay mangyayari sa unang Monday ng November. So meaning November 2, 2026. So ito po yung current ngayon ang batas na umiiral. Kaya sa tanong mo, sinasabi natin, yes, may election sa November 2, 2026. Okay, sir. If ever, sir, matuloy yung BSKE election sa November 2, 2026, di ba kasi, sir, na lang siya halos 3 months na lang. So, pwede ba namin, sir, malaman yung timeline po, sir? Actually, yun nga yung napag-uusapan na din, at yung COMELEC kasi nag-set na ng calendar ng election, at nandoon sa calendar na naset ng COMELEC na September 28 yung filing ng Certificate of Candidacy. So malapit na din. Next week, September na. And by September 28, doon yung filing of Certificate of Candidacy. Kaya sa tingin ko, importante na malaman ito ng mga kababayan natin, kung ano yung mga duties and functions ng mga barangay. Kasi kung sakaling tuloy pa rin yung election, at least preparado sila. At napagtanto na nila kung kailangan ba nilang mag-file ng Certificate of Candidacy o baka mag-atubili sila or hindi na sila magkaroon ng lakas ng loob para mag-file ng COC. So between now and then on September 28, maaaring mapag-isipan ng mga residente natin kung ano ba yung gusto nilang mangyari, at kailangan nating ipaalam sa kanila bago pa man sila mag-file ng Certificate of Candidacy na ito pala yung gagampanin nilang posisyon, ang trabaho ng kanilang mga posisyon na gusto nilang mahalal sila. So September 28 yung filing ng Certificate of Candidacy. At yung campaign period naman yan, mag-i-start ng October 22 to 31. So stricto dyan ang COMELEC. So doon lang yung period para magkampanya. So imagine nyo, kung napakalaking barangay yan, dapat meron kang strategy para ma-penetrate mo lahat ng household para makapagkampanya ka. At very strict dyan yung COMELEC. At may mga prohibited activities dyan. Bago pa man ang campaign period, may mga prohibited activities dyan. At importante na masunod ito. Kaya kailangan mo ding mag-strategy dito sa campaign period na binibigay lang from October 22 to 31. So kung maganap yung election sa November 2, 2026, by December 1, 2026, dito na yung assumption of duties ng ating mga barangay officials. Ngayon, nais natin na yung mga barangay officials, pag sampa na December 1, 2026, alam nila kung ano yung gagawin. Alam nila yung gagawin. Kaya gusto nating i-guide sila na bago pa man nila akuin ang posisyon, meron na silang komprehensibo na pagkakaalam kung ano yung trabaho ng kanilang posisyon. So lalong-lalo na marami siguro yung gustong mahalal bilang punong barangay, kaya ito yung episode natin. But meron naman tayong episode para sa mga barangay, sanggunian barangay members, at meron din tayong episode para sa mga sangguniang kabataan. So ito yung importante para sa atin sa DILG, na mabigyan natin sila ng
orientation kaagad para pag talagang nahalal na sila, by December 1, running na kaagad yung barangay government. Hindi yung maghihintay pa sila ng another orientation, maghihintay pa sila ng mga guidance kung anong gagawin. Pero by December 1, 2026, tumatakbo na ang barangay at hindi mag-stop. So it will continue to run because they are well-informed of their duties and functions. Yun yung target natin. Bali, RDS ko, ngayong pinag-uusapan natin yung nalalapit na BSKE, gusto lang din po sana, para sa ating mga viewers, gusto lang po sana nating malaman, ano po ba yung mga posisyon na pwedeng magkandidato ang isang tao? O ano-ano po ba yung mga posisyon na pwedeng takbuhan ng isang gustong kumandidato when it comes to BSKE? Okay. Nandoon sa batas, yung mga elected officials na elective positions na kailangan sa barangay ay punong barangay at 7 sangguniang barangay members. Isang punong barangay at 7 sangguniang barangay members. Para naman sa SK, isang SK chairman at meron din siyang dapat na 7 sangguniang kabataan members. So ito po yung mga elective position sa barangay na kakandidatuhan ng ating mga residente. So yun bale yung doon ka kung magpa-file ka ng Certificate of Candidacy, kung qualified ka doon sa position, doon ka magpa-file. Yun yung mga elected positions. So bali sir, since alam na nila ko yung mga posisyon na pwedeng takbuhan, meron pa silang ilang araw sir, di ba, para bago mag-file ng candidacy. And after this pre-Bineo, baka maisipan nila sir just in case na tumakbo and mag-file sa COC. So sir, malinaw na po kung ano-ano yung mga posisyon na pwedeng takbuhan. Pero sir, gaano po ba ka-importante para sa atin or yung barangay and SK election sa atin? Kasi mahalaga po sir na maging involved ang ating mga kababayan sa eleksyon na ito. So hindi lang po ito sir na pre-Bineo para sa mga elective or prospective elective officials, pati na rin po sir sa mga botante natin. So, gaano ito, sir, kahalaga para sa atin? Para sa akin, isa itong pinakamahalagang kasaysayan sa barangay, yung election. Pero bago yan, gusto ko lang balikan yung pagkakabuo ng mga barangay. Siguro sa iba na hindi pa masyado aware, bago pa man tayo sinakop ng mga Kastila, meron na tayong political system na sa Pilipinas. Ito yung tinatawag nating balangay system na wala pa noon ang konseptong mga munisipyo, lungsod na nandoon sa ibang sibilisasyon, sa ibang countries na earlier na na-organize, naging ganap na mga country. Meron tayong pinaka-political system na din dito sa Pilipinas. Ito yung mga balangay na pinamumunuan ng tinatawag nilang chieftain or dato. So itong mga balangay na ito, parang mga nation state na din sila. Meron na din silang sistema na may leader na nga sila. Meron na ding army. Oo, meron na din silang mga warriors doon. May mga tagapagpaganap na ng batas, mga tagapagpatupad ng batas. At meron na din silang sistema sa tax collection, sa judicial system. Kasama na yun doon. So, it's a complete political system na meron na ang Pilipinas. So, ngayon, katapos ng pagdating ng mga Kastila, inadapt nila yon nung tayo ay mapasakop ng mga Kastila. Nakita nila na meron na palang mga sistema na ganito. Parang nag-take advantage sila doon. Nagpatuloy yung balangay system na yon at naging magandang
ideya sa kanila na ipagpatuloy kasi nakukolekta nila yung mga taxes na para sa Espanya. And then later on, sa mga nagdaan, na mga sumako pa sa atin, Amerikano, Hapon, na-continue yan. And pagdating ng tayo na, yung sa kasirinlan natin, talagang ginawa na natin na parte ng national government system natin. Na ang barangay, siya yung pinaka-basic political unit ng national government. So kaparte na siya nung magawa ang ating bayan, ang Pilipinas, kaparte na talaga siya as a basic political unit. So yun yung historical background nito, bakit merong barangay. Now, dito sa sistema ito, sa sistema natin na inadapt na natin na bilang basic political unit under our constitution and under our laws, pinahalagahan natin yung traditional na sistema na ang ating mga communities, meron talagang mga leader, meron talagang namumuno, meron silang basic na autonomy na nagpapatupad ng pamamahala. So, inadapt lang natin yun at pinagpatuloy natin knowing na yung mga elders natin doon, meron tayong mga leaders talaga sa barangay level na kaya naman pamunuan ang mga barangay. So, yun, pinagpatuloy lang natin yun kasi yun yung nakagawian at naging tradisyon ng ating mga ninuno. Hanggang ngayon, nakikita natin na importante yung mga barangay. So, yun. At dahil tayo ay nagpapasakop sa prinsipyo na demokrasya, nakikita natin na doon sa barangay, nagaganap ang demokrasya. Kasi sila yung pumipili ng mga namumuno. At yung mga namumuno na yon ay accountable sa kanila. Direktang accountable sa mga residente. So, sila yung pinakamalapit na puntahan ng mga residente. Ano ang serbisyo na kailangan nila? Sila yung pinakamalapit na gobyerno para sa mga residente. So, sila yung mukha ng national government. So, this is a very important community. This is a very important political unit ang mga barangay. So, kaya, bilang nagpapasakop sa demokrasya, gusto din natin ipagpatuloy na iniihersisyo ng mga residente yung demokrasya, yung pagpili ng mga namumuno doon sa barangay. Pero sa ngayon, of course, we have to consider na dahil nga sa pending bill sa Congress, ganito, ganyan, it's up to them kung ano ba ang mangyayari sa mga susunod na araw, kung mapopospone ba yung election or not. Nasa kanilang nasa kanilang political decision making. But eto talagang barangay election, sinasabi natin na importante ang ating mga kababayan, ang ating mga barangay, alam nila at nabibigyan sila ng boses kung sino yung dapat na mamuno sa kanila. Pagkaganda sir nung sinabi mo, no? Doon talaga sir sa mga sinabi mo, makikita natin na napaka-importante po nitong eleksyon na ito. Most especially sir na yung sa pagpili ng punong barangay. Just imagine sir kung walang mamumuno or namumuno sa isang barangay, walang nagpaplano, walang nagpapatupad ng mga programa, polisiya. So paano na lang sir yung barangay, di ba po? So napakaganda na meron tayong talaga sir na namumuno, especially yung punong barangay po. So another question po para sa inyo, RD. Ano po ba yung papel o tungkulin ng isang barangay? Sa local government code, sa ilalim ng local government code, meron doon nakalagay
kung ano ba talaga yung purpose or objective ng bakit meron tayong mga barangay. So kagaya ng sinabi ko nung kanina, na nadatnan na natin ng ating mga ninuno, even ng mga Kastila, Hapon at Amerikano, na meron ng political system tayo nung una pang panahon. Ngayon, isinabatas natin ito. Bago pa man yung Local Government Code, itong 1991, meron ng batas pambansa na in-issue para din dito sa pag-create ng mga barangay. At ngayon sa pamamagitan ng Local Government Code sa pagsunod sa Constitution natin, 1987 Constitution, so binigyan talaga ng katuturan at specific na tungkulin o papel ang isang barangay. So sa Local Government Code, nandoon yung tatlong pinaka-importanting tungkulin. Ito yung bago natin talakayin yung duties and functions ni punong barangay, dapat ma-appreciate muna ito ng ating mga kababayan at ang mga prospective na kandidato or ng mga incumbent na punong barangay. Ano ba yung tatlong pangunahing tungkulin or papel ng isang barangay? Number 1, sabi sa Local Government Code, Primary Planning and Implementing Unit. Isa yon sa unang function ng barangay. Primary Planning and Implementing Unit ng gobyerno. So, kung ano man yung mga programa, policies, mga batas at proyekto at aktibidad, nandoon yon. Ang barangay ang required at inaasahan ng mga residente natin na magpapatupad. So halimbawa, sa bilang primary planning unit, yung mga datos na kailangan sa pagpaplano, sa kanila din galing yon sa ating mga barangay. Kaya importante dahil importante sa pagpaplano na tama yung mga datos. Halimbawa, yung health status ng mga residente. So, kumusta yung malnutrition status dyan? Sino ba yung mga PWD na nangangailangan ng tulong? Ano ba yung mga pangunahing kailangan para sa health ng mga tao? At sino-sino ba yung pwedeng mabigyan ng tulong ng DSWD? Oo. At bigyan ng programa ng TESDA. So lahat yan ng mga datos na yan kailangan galing sa barangay, kasi ang barangay siya yung mas nakakaalam kung ano yung mga pangangailangan ng mga residente ng barangay. So bilang primary planning unit, alam dapat din niya yung mga datos na kailangan para sa pagpaplano. Kasi merong requirement din sa barangay, yung tinatawag nating barangay development plan. So another one is implementing unit, nasabi ko kanina, as a primary implementing unit. Meron din kasi sa Local Government Code, meron din dyan sa Section 17 na mga required na basic services and facilities. Eto, barangay, dapat gawin mo ito. Eto, dapat meron ka nito. So, kailangan ipatupad yan at gawin ng barangay. Anong mga basic services ang dapat meron ka? Meron din na mga batas na kailangan i-enforce sa barangay level. Like, for example, yung tamang pagtatapon ng basura. So, enforcement din yon. Siyempre, as
nandyan lang mga magkakapit bahay, yung mga waste segregation natin, mga ganon. So it's part of the function of the barangay para ma-maintain yung cleanliness and sanitation sa barangay. Meron din yung obligasyon ng barangay na i-maintain yung peace and order and makita kung ang barangay natin na maayos ang kapaligiran sa environmental sanitation. So ganun po yung pangunahin na trabaho ng barangay, basic primary planning and implementing unit ng national government. So para ma-implement at pagplanuhin ang mga pangangailangan ng mga residente natin. Ikalawa, isa ito sa, again, pinaka-importanting function ng barangay na dapat ang barangay ay magsilbing forum na kung saan or venue kung saan ang lahat ng miyembro ng barangay assembly nagkakaroon ng pagkakataon para pag-usapan ang mga issue sa barangay. Pag-usapan yung pangangailangan ng barangay. Ano ba yung mga mga karaingan ng ating mga residente? So kaya importante na nagkakaroon ang mga barangay ng barangay assembly. Dahil dito, ito yung pagsasakatuparan ng freedom of assembly at freedom of speech and ng mga tao at malaman ng mga barangay officials ano pa yung mga kailangan ng kanilang mga residente. So nagsisilbi siyang forum or venue para pag-usapan ito ng ating mga kasama sa mga barangay. So yun, that's the second part ng importanteng papel o mahalagang papel ng isang barangay. And lastly, third, yung third important role ng barangay ay ito rin na yung pagsisilbi niya na venue or forum para isettle yung mga hindi pagkakaunawaan ng mga residente. Kung may mga konting sigalot yung neighbors or relatives or kung sino pa man na nandyan sa barangay or sa kapit barangay, kung po pwede dito na lang muna isettle sa barangay under the Katarungan Pambarangay. Kasi alam natin na magastos din mag-file ng kaso sa husgado. So, kaya yung kung gusto meet kaagad yung
mag-conduct ng barangay assembly. And yung pangatlo, sir, is yung sa katarungang pambarangay, taga-ayos ng areglo, sir. So, ano po, sir, yung tungkulin naman, sir, ni punong barangay doon? Okay, magandang tanong yan. Pero hayaan mo pa ako na dagdagan pa yung introduction ko sa barangay. Kasi alam ko excited na yung mga gustong maging punong barangay. Meron lang akong isa pang punto na gusto kong sabihin sa kanila. Na ang isang barangay ay tinatawag din natin sa local government code at sa constitution na LGU din siya, local government unit. Ang isang local government unit, meron siyang dual character. May dual character siya. Ang unang character niya, siya ay agent ng national government. So, agent siya ng national government para ipatupad yung mga batas, para siya yung government at the grassroots level. So, nire-represent niya yung national government para yung mga residente natin merong kaagad malalapitan. Merong kaagad na pag naghanap siya ng nasa ng gobyerno, nandyan po kaagad ang barangay. Sila po talaga ang gobyerno. Siya ang nagre-represent ng national government. Siya po ang Pilipinas. Gobyerno ng Pilipinas, ang barangay. Dahil part siya ng national government system. So, agent po siya ng gobyerno na kailangan tumulong sa mga residente. At ipatupad kung ano man po yung programa, ang mga batas at ano pa yung mga proyekto na ipapatupad dyan sa barangay, sila yung madaling maaasahan, napakaabot palad na mga opisyales. So, parte siya ng national government. Estado dyan sa napakalapit sa mga residente. That's one part. The second part is sila ay representative ng community. Ang barangay ay representative ng mga community. At sila yung talagang mandated na katawanin ang mga residente sa kung ano pa yung kailangan ng kanilang mga residente. So they take care of the residents. Ano ang pangangailangan mo? Bibigyan kita ng ganitong services na ganito, ganyan. So ano pa yung para sa ikauunlad ng mga residente? So gagawin namin itong mga proyekto, gawa kami ng plano para itawid yung paghihirap dyan sa barangay. So they are exactly the representatives of the people na kailangan i-represent nila at bigyan ng mga programa. So yun yung dual nature ng mga barangay. Ngayon, pag ikaw ay punong barangay, yun yung kailangan mong ma-appreciate na malawak pala talaga yung obligasyon ng barangay. So mas lalo na dahil ikaw yung puno ng barangay. So dahil sa dami ng obligasyon ng barangay, so titingnan mo sa perspective na dahil ikaw yung puno ng barangay, mas malawak yung expectation sa iyo ng mga barangay, ng mga residente ng barangay. And malawak yung expectation sa iyo ng mga barangay. Ganon din ang national government. They see you as part of the national government na tutulungan ang national government na isakatuparan yung mga polisiya, mga programa, mga batas na applicable dyan sa barangay mo. So, yun ang tingin both ng residents at ng national government sa isang punong barangay. Kaya sa mga nagpaplano,
or sa mga incumbent ngayon na punong barangay. So, na-appreciate nyo na po ba yung bigat ng tungkulin ng isang punong barangay? So, very challenging po at very demanding sa oras ang trabaho ng isang punong barangay. Imagine mo, kukulitin ka in 24 hours during halos dapat available ka in 24 hours sa mga reklamo ng mga kabarangay mo or pag ng kanilang mga pangangailangan. Tapos kukulitin ka ni mayor kasi katulong ka din ng mayor mo para sa implementasyon ng mga programa niya dyan sa barangay mo. Hanggang doon sa governor, hanggang sa national government, katulong ka sa implementasyon ng mga batas at proyekto, programa ng gobyerno. So, mabigat. Ngayon, sa sagot sa tanong mo, gusto ko lang tingnan itong tatlong tungkulin ng isang punong barangay. Meron din tatlong importanteng tungkulin ang isang punong barangay na naaayon sa local government code. Sa mga orientation sa barangay during the NEO, sinasabi namin ito kadalasan na ang punong barangay ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng mga executive official. Ang mga executive official, punong barangay, mayor, governor, presidente. Sinasabi namin ito na si punong barangay mas makapangyarihan pa sa mga executive official. Bakit? Kasi unang-una, siya yung chief executive ng barangay. Siya yung tagapagpatupad ng mga batas, programa, proyekto dyan sa barangay. Chief Executive. Ikalawa, siya din yung presiding officer ng sangguniang barangay. So yung gagawa ng mga batas or ordinansa, resolution, ang local legislative body sa barangay, ang sangguniang barangay. Pero yung presiding officer nila, si punong barangay. So dalawa ng function yon, chief executive at presiding officer pa ng sangguniang barangay. So gumagawa, katulong siya sa paggawa ng mga ordinansa at resolution dahil siya yung presiding officer. Pagkatapos nun, siya pa yung magpapatupad ng mga ordinansa at resolution na ginawa ng sangguniang barangay. So that's two. Unlike the mayor, the governor, and the president, hindi sila kaparte sa paggawa ng batas except taga-approve na lang sila ng batas or ng ordinansa. Ang gumagawa talaga ng batas ay yung sanggunian. Tapos ipapadala sa mayor, sa governor, sa president. And then they will sign it or veto the law or the ordinance. Pero hindi sila kaparte during the legislative deliberation. So, yun yung isang power and function ng barangay na naiiba sa governor, mayor, at presidente. And another function ng punong barangay ay yung pagiging lupon chairman. Siya yung lupon chairman ng lupong tagapamayapa. Kanina nabanggit ko yung katarungan pambarangay. Ito yung justice system sa barangay level na siya din yung namumuno ng katarungan pambarangay. So yung justice system na yon para masettle, ayusin yung pagkasunduin yung mga nag-aaway na mga residente, siya din ay may pinaka-importanting function doon. Kasi lahat yun, dadaan muna sa kanya sa mediation level. Doon sa kanya magpa-file ng reklamo, siya yung tatanggap ng reklamo at
susumon ng mga respondent at aayusin niya yun sa mediation level niya. So, mabigat ang trabaho na ito kasi kailangan mong mapagkasundo yung mga nag-aaway. So, kumbaga, sa national government system, there is no other chief elected official performing 3 functions na sa constitution natin hiniwalay sa 3 branches of government, di ba? Sa national government system natin, iba yung executive branch, iba yung legislative branch, iba naman yung judiciary. Yun yung national government system. Pero sa barangay level, halos nasisentro sa kanya yung mga function na yun. 3 function, halos nandoon sa kanya yung kaparte siya sa function na yun. So kaya nababanggit namin kadalasan doon sa Bineo na ito yung mga functions na kung titingnan natin, wala talaga doon sa mayor, governor at presidente na siya ay meron. Kaya yung tinutokso natin, yung mga punong barangay, siya na yung pinaka makapangyarihan sa lahat ng mga chief executive sa sistema ng ating pamamahala sa Pilipinas. So, dahil dyan sa 3 function na yan na napakalaki, congratulations sa ating mga punong barangay. So, bali RDS ko na banggit nyo na po yung 3 main functions po ng punong barangay. So, para mas mabigyang linaw po yung 3 yon, isa pong gustong malinawan para sa ating mga viewers, ano po ba yung ibig sabihin ng tungkulin ni punong barangay bilang chief executive ng barangay? Bilang chief executive, meaning taga-implement, execute, pag-implement ng mga batas, pag-implement ng ordinansa, pag-implement ng mga policies or mga rules and regulation, pag-implement ng mga plano, plano ng barangay, plano ng munisipyo, plano na ng national government or provincial government na applicable dyan sa barangay ninyo. Ano pa yung mga programa, proyekto, at mga aktibidad dyan sa barangay. That's the task of the chief executive. So, kung ano pa man yan na kailangan i-implement dyan sa barangay, yun yung tasking ni punong barangay. Dahil siya yung kinukonsider nating chief executive dyan sa barangay level. So, kabilang dito, yung, eto sample lang, yung pag-maintain ng peace and order, yung paggawa ng plano, yung barangay development plan at saka ng annual investment program ng barangay, and yung pag-prepare din ng kanilang barangay budget, yung annual budget. And meron din siyang tasking sa pag-iwas sa disaster, itong DRRM. And of course, itong pagsasagawa ng barangay assembly, kasi ito nga yung pangunahing tungkulin ng mga barangay na dapat merong barangay assembly. Matanong ko lang kayo, ilang beses na ba nagbarangay assembly dyan sa barangay ninyo? Singilin nyo si punong barangay. Dapat 2 beses sa isang taon nagbabarangay assembly. And another example, yung nasambit ko sa Section 17 ng Local Government Code, yung implementasyon ng mga basic services na
inatang ng local government code ng batas sa barangay. Siya yung dapat mag-implement niyan bilang chief executive. Okay po, sir. So, nabanggit mo na, sir, yung mga tungkulin ng isang punong barangay. Ano po? So, kanina, sir, nabanggit mo din, sir, sa isang tungkulin niya is yung peace and order. Yung pagpapanatili, sir, ng kaayusan sa barangay. So, paano po ba kaya, sir, pinapatupad ni punong barangay yung pananatili ng peace and order? Ano po, sir, yung sistema sa barangay po, sir? Unang-una, hindi naman natin inaasahan na si punong barangay lang ang lahat dyan. Kaya nga sinasabi natin, chief executive. So, meron pa ring mga executive official na katulong siya. Siya lang yung chief executive. So, isa sa mga katulong niya dyan, yung kalipunan ng mga barangay tanod. Required ang lahat ng mga barangay na magmantine ng mga barangay tanod na kanyang makakatulong sa pag-maintain ng peace and order. So, kung sa bawat barangay, kailangan po na meron po kayong mga barangay tanod dyan na inorganisa ni punong barangay. Kaparte niyan, yung pag-organize ng mga lupong tagapamayapa. Requirement din yan para sa katarungang pambarangay, sa implementasyon ng katarungang pambarangay, ang pag-organisa ng lupong tagapamayapa. Kasi ito yung mga katulong niya, ang mga members dyan, katulong niya yan sa sa mga reklamo at kailangan na pagkasunduin ng mga nagkakaroon ng pag-aaway sa mga barangay. Kasi kanina nabanggit ko, siya yung unang magme-mediate doon sa mga nag-aaway. Siya yung unang a-action doon sa mga reklamo. Pero kung sa tingin niya ay hindi niya mapagkakasundo yung dalawang parte at patuloy na nag-aaway pa rin or walang agreement doon sa kanyang level sa mediation, dito niya kukunin sa lupong tagapamayapa yung magpapatuloy doon sa hearing nitong dalawang partidong hindi nagkakasundo. So kapartner niya itong lupong tagapamayapa sa maintenance of peace and order sa barangay para ma-maintain yung peace and harmony. Now, meron pa rin na tinatawag tayong Barangay Peace and Order Council. So ito po yung council nito. Katulong din niya ito sa pagbalangkas ng plano para magkaroon po ng peace and order plan ang barangay. Maraming miyembro din ito, meron from the CSO or People's Organization, nakaparte ng Peace and Order Council para tulungan si punong barangay. Paano ba natin ma-maintain ang peace and order dito sa barangay? Ano ba yung mga programa na pwede nating magawa at isagawa dito sa barangay? Pinagpaplanuhan natin yan. At kinukonbin yan ni punong barangay at gumagawa sila ng mga plano at proyekto para po mapunduhan din ng sangguniang barangay sa susunod na para mapunduhan sa budget ng barangay. At meron din siyang katulong. Alam naman natin na importante yung kampanya sa drug abuse. So meron dapat ang mga barangay na tinatawag nating Barangay Anti-Drug Abuse Council. So sila naman po yung katulong ni punong barangay para mabalangkas din yung mga plano para ipagpatuloy na drug-free ang ating mga barangay. Hindi magkaroon ng paglaganap ng droga
dyan sa barangay. So, yun po yung mga katulong ni punong barangay para ma-maintain ang peace and order sa barangay. So, bale RDs ko na isa din po sa mga nabanggit nyo kanina yung regarding sa BDP and AIP. Ito pong Barangay Development Plan o DBP at Annual Investment Plan or Program or AIP, ano po ba ito? Ano po ba ang mga ito at gaano po ba ito kahalaga sa isang barangay? Thank you, Jasper. Sa Local Government Code, nire-require ang lahat ng LGUs kasama ang barangay na mag-set aside sa kanilang pera ng 20% doon sa pera ng barangay sa National Tax Allocation, na dapat iset aside nila yung at least 20% para sa mga barangay development programs, mga barangay development projects. So kung halimbawa, merong 100,000, at least yung 20,000 gamitin nila sa mga proyekto para sa development ng barangay. So ngayon, requirements sa Local Government Code na bago mo yan magastos, dapat meron kang barangay development plan. At sa paggawa ng barangay development plan, nire-require din na dapat comprehensive siya at multi-stakeholder. Kumbaga, pinagplanuhan hindi lang ng mga barangay official, pero kasama yung mga residente, yung mga representative ng mga citizens, civil society organizations or people's organization, or mga farmers and fisher folks dyan, at mga sectors dyan sa barangay, na kasama sila na nagplano kung paano natin, anong mga programa o proyekto ang pwede nating pag-ukulan ng pondo na yan na 20%. So, kaya pinapa-organisa din sa kanya yung tinatawag nating Barangay Development Council. So, 25% niyan ng composition ng Barangay Development Council galing sa CSO, Civil Society Organization. Alam nyo, matagal nang nire-require ng Local Government Code yung citizen empowerment. Open government na tayo nung panahon pa ng Local Government Code, kasi gusto natin nakaparte sa pagpaplano yung civil society organizations at people's organization. So hindi lang dapat ang mga barangay official ang nagpaplano kung saan patungo yung barangay at ano yung mga programa o proyekto na dapat niyang i-implement sa barangay. So katulong dapat ang mga civil society organization at people's organization, kaparte siya ng Barangay Development Council. So ngayon, sa pagpaplano, pinag-uusapan yan. Ano ba yung sa sektor ng mga farmers? Ano ba yung pangangailangan? Sa sektor ng fisher folks, sa mga vulnerable sector like persons with different abilities. Oo. Sa ating mga kabataan, ano ba yung mga pangangailangan? Sa health sector, ano ba yung pangangailangan? Sa kababaihan. So lahat yan pinag-uusapan at nagde-develop sila ng programa or plano na tinatawag nating Barangay Development Plan. This Barangay Development Plan could be 5 years, 3 years, or 5 years na development plan. So, ano yan, pang matagalan na plano para sa barangay na ang objective nito ay paunlarin ang kabuhayan ng mga tao dyan sa barangay. Magkaroon ng development
sa barangay. So yun yung objective niyan. At pagsamasamahin yung pangangailangan ng lahat ng residente para umunlad yung barangay. So yun yung objective ng Barangay Development Plan. So comprehensive siya. Lahat ng sektor tiningnan, lahat ng requirement ng population sa barangay ay tiningnan at ginawa ng solusyon yung kanilang mga pangangailangan o problema na nandyan sa Barangay Development Plan. Limitado lang yung pera ng barangay. Kasi 20% lang ng pera nila ang available dyan, ang minimum na available dyan. At konti lang naman talaga. Maraming pangangailangan sa barangay, pero konti lang yung pera na pwedeng gamitin ng barangay. So kaya, meron tayong tinatawag na Annual Investment Plan or Program. Annual Investment Program. So, it's a programming ng kapirahan ng barangay. It's an annual slice. Ipaprioritize ng barangay. Ngayong taon na ito, ano ba yung kaya nating ponduhan ng barangay budget? Ngayong taon na ito or sa susunod na taon kasi during the budget season, sasabihin ng barangay, ano ba yung kaya nating punduhan dito sa Barangay Development Plan? So ano bang mga programa o proyekto ang kaya ng ating pera? So doon nila ipaprioritize at ipapasok sa annual investment plan yung mga proyekto na pwede nilang ma-implement sa susunod na taon during the budget season. So yun yung importante dito sa Barangay Development Plan at sa Annual Investment Program. Yun yung importanteng papel. Una, sa Barangay Development Planning, kailangan komprehensibo makita ng mga barangay official ano ang talagang pangangailangan ng ating barangay. At natanong natin, nakonsulta natin yung sektor na importante na kaparte ng Barangay Development Council. Yun yung importante sa Barangay Development Plan. Ang concern lang natin ay hindi kaya ng pera. Lahat ng programa na na-identify sa Barangay Development Plan. Kaya i-annual lang natin, i-prioritize lang natin. Pero alam nyo ba, etong Barangay Development Plan is an input sa municipal plan. Ginagawa natin, sinusubmit yan sa munisipyo or city para doon tingnan ng municipal or city development council ano ba ang pwede nating ma-adapt na proyekto or programa nitong barangay na ito. Kasi hindi kaya ng pera nila. Baka pwedeng ang budget ng munisipyo or city kaya nating ipatupad itong pangangailangan ng barangay na ito. Parehas pala ito ng katabi niyang barangay. So pinagsama-sama yung mga priority project or program ng mga barangay. And then gagawa ng proyekto ni Mayor. So ganun yon. It's an input, yung Barangay Development Plan ay input doon sa higher LGU para makagawa din ng programa at para madagdagan ang pangangailangan at may sakatuparan ang mga na-identify na programa o proyekto ng barangay. Another, alam nyo ba nagkakaroon tayo ng Retooled Community Support Program ng DILG doon sa mga dati ng influenced ng NPA, communist group, terrorist group, na inagaw natin sa kanilang influence. Ang ginawa natin doon, tinulungan natin na ma-enhance ang kanilang barangay development plan.
Ngayon, nung makuha natin yung mga barangay development plan, binigay din natin yon sa national level. Kaya yung mga barangay na nagawa natin ng RCSP o Retooled Community Support Program, meron silang mga project doon na na-identify na pinunduhan ng national government sa pamamagitan ng Support to Barangay Development Program. Ito po ang programa ng national government, National Task Force LCAC, na kung saan pinupunduhan yung mga identified priorities ng mga barangay base doon sa mga barangay development plan. And sa atin, sa DILG, we continue to encourage the national government agencies na tingnan nila yung mga barangay development plan ng ating mga barangay kasi nandoon ang napakadaming proyekto na kung saan pwede nilang kunin at i-adapt para ma-complement yung identified na mga priorities ng mga barangay. So, importante ang barangay development plan. At sino yung pasimuno doon sa pagpaplano? It's the punong barangay. Ang punong barangay, ang number 1 planning officer sa barangay. Kayo ang magpapasimuno sa magandang pagpaplano ng kahinat na ng barangay nyo sa loob ng 3 or 5 taon na kayo ay punong barangay dyan sa barangay. So, kaya medyo excited ako dito sa discussion kasi pinaka-importanting function ng barangay, itong pagpaplano. So, ganun yon sa ating mga punong barangay. Kaya, ang tanong, kumusta na yung barangay development plan nyo? Mga punong barangay na incumbent ngayon. Updated po ba yan? Baka napag-iwanan na ng panahon. Kumonsulta po kayo sa ating mga city at municipal LGO para tulungan kayo na i-update ang mga barangay development plan nyo para ma-reflect kung ano yung pinaka-update na priorities ng ating mga barangay. So, kumonsulta po sa ating mga local government operations officer dyan sa munisipyo at sa city. Sir, kumbaga sir, base sa mga sinabi mo, napaka-importante talaga sir ng barangay development plan. Kumbaga, ito yun sir yung guide ng barangay or ni punong barangay para maging isang develop na barangay siya. So, yun nga, since dito nakapaloob yung mga programa, polisiya, aktibidad sa barangay development plan, mapapatupad to sir kapag may AIP sila. Doon sir nakalagay para ma-implement nila to sir, annual slice po siya. So, kung kulang pa sa fund, si municipal, si provincial, and si national government agency ang pwedeng kumuha or mag-adapt ng mga programa na yun. So, dapat comprehensive daw po siya, sabi ni RD. So, hindi dapat, dahil gusto lang ni punong barangay, ilalagay natin to dito sa barangay development plan. Dapat ito po ay nakabase sa pangangailangan po talaga ng ating barangay. So, yun po. Thank you so much po doon, RD. So, isa din po sa nabanggit nyo kanina is yung barangay funds, RD. Ano po ba ang papel naman dito ni punong barangay? Oo, ito yung isa sa pinaka-importanting function ni punong barangay, tungkulin ng punong barangay. Gusto ko lang hatiin yung discussion dito sa tungkulin ng barangay sa punong barangay sa barangay funds. Una, yung tungkol sa paglilikom nitong mga barangay funds. Kasi yung national tax allocation or galing sa share ng mga taxes ng national government, ito ay isa sa pinagkukunan ng pera ng barangay. Ito po ay binababa ng national government sa barangay. Ito ay napupunta sa bank account ng ating mga barangay. Patungo ito doon sa mga bank account ng mga barangay. Karamihan sa ating mga barangay, ang bank account nila ay nandoon sa mga land bank na bangko, yung mga bank account ng mga barangay. So, nandoon yung kapirahan
na nakukuha ng barangay mula sa national government. So papasok yan doon sa mga bank account ng mga barangay. Ikalawa, yung source ng fund ng barangay ay pwedeng nagmula din sa mga sa inyong munisipyo or city. Kasi requirement din yung assistance galing sa cities and provinces na dapat magbigay ng additional assistance sa mga barangay. Kaya yung mga transfers ng mga municipal or city aid and assistance, papasok din yan sa barangay treasury or doon sa account ng mga barangay sa bangko. So doon yun nililipat na kapirahan. Meron din ang provincial government na aid para sa mga barangay. At may mga taxes na ini-implement ang provinces and cities and municipalities na merong share ang mga barangay. So doon din, papasok din doon yung kapirahan. At nalilikom yan, natitipon yan doon sa pondo ng barangay na nasa bangko. At meron pang additional na mga funds na binababa ang national government na nare-receive ng mga barangay. Katulad nung bagong programa ng ating Pangulo, yung bawat barangay makikinabang, ang iba doon, ang sistema ay diretso sa barangay yung release ng fund. So merong mga barangay na doon mismo sa account nila. Pero may sistema kasi na ang iba nandoon sa city or municipality na release ang pera, ang iba nasa provincial government na release. Meron pang tinatawag tayo ng mga Local Government Support Fund or LGSF na doon din pinapasok minsan sa pondo, sa bank account ng mga barangay. So napakarami ng sources of barangay funds. Meron ding internal revenue generation na ginagawa yung mga barangay. Kasi minsan, or lahat ng barangay, merong barangay tax ordinance. At nagcha-charge din sila ng mga fees at renta. Halimbawa, may mga facilities sila doon, nirerentahan. Yung mga renta ng mga facilities na yun, pumapasok din yun na kapirahan. At papasok yun sa bank account ng barangay. At meron ding mga donasyon, pera or property. Pag pera, pasok din ulit yun sa barangay treasury at papasok yun sa bank account ng barangay. So lahat ng kapirahan, nililikom yan at responsibility yan ng dalawang tao, si punong barangay at ni barangay treasurer. Pero ang importante lang dito na paalala lang sa punong barangay at sa lahat ng mga nanonood, hindi lalabas yung perang yon na walang approval ni punong barangay. Pagka nandoon yun sa bangko, pag naipasok na lahat yun sa bangko, hindi lalabas ang pera na yan na hindi approve ni punong barangay. Kasi siya yung number 1 dyan na requirement na dapat may approval siya sa paglalabas ng pera. Ang requirement naman ng batas at ng COA rules, lahat ng nare-receive ng barangay na kapirahan mula sa iba-ibang sources, kailangan po yan pumasok sa barangay treasury. So riresibuhan niya ni treasurer at ipapasok sa bangko at papasok yun sa account ng barangay para sa nararapat na accounting ng mga lahat ng pumapasok ng barangay funds. So, isa sa obligasyon ni punong barangay ay pangalagaan yung funds na yan kasi in trust lang yan. Public funds yan. Pondo yan na para sa publiko, para sa paggamit ng mga programa
na naayon sa batas. So yun yung isa sa gusto kong i-emphasize na dapat proteksyonan ni punong barangay ang lahat ng mga funds na papasok sa barangay at yan ay kailangan ipasok sa bank account na mini-maintain ng mga barangay either sa land bank, ang iba kasi sa DBP at sa PNB. So ang requirement ng batas, nasa bangko dapat yung pera na nakadeposit na dapat ideposito ng barangay. Second part, nasabi ko kanina, ang paglabas ng pera na yan, dapat may approval ni punong barangay. At pag nilabas mo ang perang yan, dapat yung pagpapalabas niyan at pagbabayad niyan sa kung ano man na bayarin at paggagastusan, dapat naayon sa appropriation ordinance ng barangay. Appropriation ordinance ng barangay. So taon-taon, nagpapasa ang sangguniang barangay na tinatawag nating appropriation ordinance. Ito po ang tinatawag nating legislative authorization ng annual budget na ginawa at prepare ni punong barangay. So, yun po yung pinaka-importanting basihan kung bakit ilalabas yung pera doon sa depository bank. So, kapag naayon sa appropriation ordinance or annual budget or supplemental budget, kasi minsan may mga pera na savings na hindi nakaano doon sa annual budget, gumagawa din yung sangguniang barangay ng supplemental budget na ipapasa din sa pamamagitan ng appropriation ordinance. So, ganun po yun. Lahat yun dapat ng paggagastusan, programa, proyekto, naayon sa isang legislative authorization na tinatawag nating appropriation ordinance. So hindi basta-basta yung paggastos ng pera. Dapat identified siya na kaparte nung authorized expenditure ng annual budget or supplemental budget ng barangay. Hindi pwedeng basta na lang ipalabas ni punong barangay yung budget or pera nila sa bangko kung hindi naman authorized ng appropriation ordinance. Ang ano dito, ang pinaka-importante din sa tungkulin ni punong barangay, siya talaga yung may tiyempo para sa mga barangay funds. Una, yung Barangay Development Council, siya yung chairman. Pinaplano nila yung paggagastusan para sa 20% development fund. Oo. So, siya yung kaparte doon sa pagpaplano, pag-identify ng mga paggagastusan ng 20% development fund. So, yung mga naplano nila yon na paggagastusan, may hand na siya doon dahil siya yung chairman ng Barangay Development Council. So kaparte na siya doon. Ikalawa, i-approve yan lahat ng sangguniang barangay na siya din yung presiding officer. So kapag pinasa yung annual budget, ay before that, magpe-prepare pala siya ng annual budget. Yung annual budget, kailangan i-submit niya sa sangguniang barangay bago mag-October 16 ng bawat taon. So requirement yan ng local government code na bago pa mag-October 16, kailangan mag-submit na yung punong barangay ng kanyang annual budget for the next year. Para after October 16, pag-usapan na ng sangguniang barangay ang prepare ni punong barangay na annual budget. So, yun. Ngayon, pakasubmit niya sa sangguniang barangay, siya naman ang magpipreside para pag-usapan at
talakayin yung prepare niyang budget sa sangguniang barangay. So, kapag napasa na yung annual appropriation ordinance for the next year, pag January 1, yung lahat na na-identify nila at na-authorize nila na expenses doon, siya din yung mag-a-approve ng mga proyekto, mga expenses. Si punong barangay din yung mag-a-approve ng mga pondo doon na gagastusin sa mga activities, projects at iba pa na paggagastusan. So napakalaki ng function ng obligasyon ng isang punong barangay patungkol sa barangay funds. Kaya hindi natin masisisi ang ating mga kababayan kapag si punong barangay ay hinanapan na nasaan na ang pera ng barangay kapitan. Yun, ganun. Hindi natin masisisi sila kapag hinanap kay punong barangay yung pera ng barangay. Kasi dito sa lahat ng proseso, starting sa pagpaplano, pagpasa ng budget, hanggang doon sa paggastos ng pera, kaparte si punong barangay, dinadaanan si punong barangay ng lahat ng proseso na yon. Kaya ngayon, kung ang mga kabarangay natin ay maghahanap ng barangay funds, hindi po natin masisisi yun na si punong barangay ang hahanapan ng pera. Kaya sa ating mga punong barangay ngayon, pasensyahan ninyo na ang ating mga kababayan kapag hinanap ang pera sa inyo. Dahil sa lahat ng proseso na nabanggit ko, kaparte kayo at dapat alam nyo kung nasaan ang pera ng barangay. At para naman sa mga nagbabalak magkandidato ng punong barangay, yan po yung kaakibat ng posisyon na yan. At wina-warningan ko na kayo sa mga susunod na araw kung kayo man ay manalo sa pagiging punong barangay. So that's about the barangay funds. Thank you so much po, RD Isko. I'm sure na marami nang nakuhang aral yung mga nanonood sa atin via Zoom and via Facebook Live. I'm sure excited pa ang lahat na marinig ang inyong mga insights at sa mga susunod na tanong. But before we proceed po, let's take a 3-minute bio break lang po muna para ma-refresh and ma-recharge tayong lahat. While we do that, we prepare something para po sa ating mga manonood. Stay tuned, we'll be back just in just a few minutes. Operation Listo Disaster Preparedness Manual. Ang Listo o Operation Listo ay isang malawakang pagkilos na naglalayong ipaalam sa bawat Pilipino, lalo na sa mga lokal na pamahalaan, ang kahalagahan ng tamang paghahanda at mga tamang aksyon sa panahon ng sakuna. Dahil ang mga mayors ang nangunguna sa kanilang mga pamahalaang lokal at inaatasang maging frontliners sa paghahanda ng mga komunidad, nararapat lamang na sa kanila mismo magsimula ang pagiging listo. Kaya naman, noong taong 2014, bilang Lead Agency for Disaster Preparedness, binuo ng Department of the Interior and Local Government sa pamamagitan ng Local Government Academy ang Operation Listo Disaster Preparedness Manuals. Sa pakikipag-ugnayan ng mga ahensya ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ito ay napagtibay bilang bahagi ng National Preparedness Plan at Standards upang magsilbing batayan sa paghahanda ng lahat ng lokal na pamahalaan sa bansa. Sa pagdaan ng panahon, ang Operation Listo ay lumago at napagyaman sa tulong ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan at mga civil society organizations o CSOs. Mula sa pagiging manual o checklist, ito ay naging isang komprehensibong plataporma ng lokal na paghahanda. Sa ilalim nito ay sinimulan ang ilang mga programa upang maging listo na rin ang mga pamayanan at ang pamilyang Pilipino.
Nakipagtulungan ang DILG-LGA at Philippine Public Safety College, PHIVOLCS at ilang CSOs gaya ng Save the Children Philippines at Philippine Red Cross upang simulan ang listong pamayanan na naglalayong isagawa ang mga drills sa Eastern Seaboard at mga major river basins na magbalangkas ng isang sistema para palakasin ang pagpaplano sa mga barangay at komunidad. Sa kabilang banda, ang DSWD, LGA at DILG ay bumuo rin ng gabay at mapa para sa listong pamilyang Pilipino na naging bahagi ng Family Development Sessions ng 4Ps. Napalawak muli ang pagbabahagi ng mga impormasyon ukol sa pampamilyang kahandaan sa pakikipagtulungan ng mga CSOs tulad ng Save the Children Philippines at World Food Program Philippines. 3 taon ang nakalipas nang simulang gamitin ang naturang checklist. Nararapat lamang na balikan at paunlarin ang mga nilalaman nito dulot na rin ng mas malawak na karanasan ng ating mga lokal na pamahalaan. Layunin din na sumabay ito sa mga napapanahong pandaigdigan at pambansang mga batayan gaya ng Sendai Framework for DRR, Paris Climate Agreement, SDGs at Ambisyon 2040. Sa nagdaang mga taon, ipinagpatuloy ng DILG at Local Government Academy ang pakikipag-ugnayan sa hanay ng mga CSOs, pribadong sektor at mga ahensya ng pamahalaan upang mabuo ang pangatlong bersyon ng Operation Listo, Disaster Preparedness Manual for City, Municipal, Local Government Units. Welcome to Bala. Ayan, nagbabalik po muli tayo sa Balangibog, Episode 20 Pre-Bineo Series, Roles and Functions of Punong Barangay. Muli, kasama natin si RD Attorney Arnaldo E. Escobar Jr. sa SO3 sa ating makabuluhang discussion patungkol sa mga tungkulin sa isang punong barangay. Before tayo mag-proceed, i-remind ko lang po kayo kung gusto nyo pong magtanong or may gusto po kayong i-clarify tungkol sa roles and functions ng punong barangay, please feel free to use the chat box. And we also have the comment section po sa ating FB. So, going back tayo sir sa ating discussion. So, kanina po sir, nabanggit nyo yung papel po sa DRRM ni punong barangay. Especially po sa atin dito sir sa Bicol Region kasi lagi tayo sir dinadaanan ng bagyo. So paano po ba sir maging resilient ang isang barangay? And ano po ba yung papel at tungkulin po ni punong barangay dito? Thank you, Reds. Sa local government code kasi, isa sa function ni punong barangay ay dapat mag-organize siya ng isang grupo para sa emergency or calamity. And before pa ng Republic Act 10121 or yung DRRM law, meron na talaga itong provision sa local government code na dapat mag-organize siya nitong grupo na ito para sa immediate response sa calamity or sa kung ano man na emergency. Pero meron na ding allocation doon na tinatawag nating calamity fund. Nirequire na ang lahat ng mga LGUs kasamang barangay na mag-maintain ng 5% doon sa pera nila galing sa national government na at least 5% doon ay magtalaga sila para sa calamity fund. Pero nung dumating itong DRRM law, Disaster Risk and Reduction Management Law o Republic Act 10121, pinaorganisa na sa ating mga barangay itong tinatawag nating Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee. And siya din yung namumuno dito sa BDRRMC. Ngayon, ang layon ng committee ay gawin niya yung
tinatawag natin na BDRRM plan at mga contingency plans sa barangay. So, dapat planuhin din ni punong barangay at yung mga kasapi niya sa committee yung mga kailangan na programa o proyekto para po magamit itong tinatawag nating DRRM fund or LDRRM fund. Kinonvert yung calamity fund noon into local DRRM fund. So ni-require na kung gagastusin itong pera na ito, dapat gumawa ng BDRRM plan ang ating mga barangay. Now, ang 5% DRRM fund, hinati siya sa dalawa, 70% and then 30%. Yung 70%, ito yung para sa mga programa nila patungkol sa disaster risk reduction management. Pero pinapaset aside itong 30% ng 5% na ang tawag natin dito ay Quick Response Fund. At itong Quick Response Fund, ito yung pinakamadaling sa pinakamadaling panahon ay pwede nang gastusin ng barangay para suportahan yung mga programa at ayuda or relief assistance sa ating mga kabarangay kung magkaroon ng declaration of state of calamity. So ito yung ginagamit natin sa pagbigay kaagad ng tulong sa ating mga kabarangay, itong 30% or quick response fund. Pero yung 70% ng 5% ay pwede na nating gamitin sa mga disaster preparedness activities, sa preventive measures para hindi mangyari yung disaster. At may salba ang ating mga kababayan, maalis sa peligro ang ating mga kababayan o kabarangay. So yun yung ginagawa ni punong barangay. Importanteng function ito. Napakalaking at napaka-importanteng function ito ni punong barangay kasi kailangan natin na iiwas ang ating mga kababayan, kabarangay sa sakuna, sa pagkamatay, lalong-lalo na sa pagkamatay na dahil sa natural at man-made hazard. So, meaning ng mga natural hazard, yung bagyo, pagguho ng lupa, at yung flooding or pagbaha, kailangan iiwas natin yung mga kabarangay natin dito sa mga bagay na ito. Kaya importante yung plano, yung BDRRM plan para magamit natin itong pera na ito at para tulungan, ma-identify natin yung mga kabarangay natin na pag-ukulan ng pansin at bigyan ng programa para hindi sila para wala tayong mangyaring sakuna dyan sa barangay at iiwas sila sa pagkamatay lalong-lalo na or injury. At para din na ma-insure na pati yung mga properties nila, yung mga kabahayan nila ay hindi madamay sa sakuna kung ito man ay dumaan sa ating mga barangay. So, importante na bilang pinuno ng Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee na zero casualty dyan sa barangay. So, para mangyari yan, ano yung mga plano nyo? Ano yung mga proyekto nyo? Paano nyo may iwas ang buong barangay sa mga sakuna na ito? So, yun, isang task yun, pinaka-importanting task ng punong barangay ito.
So bali RD Isko, nabanggit niyo rin po kanina na isa sa mga gampanin ng isang punong barangay ay ang pagsasagawa ng barangay assembly. So nasabi niyo rin po kanina na 2 beses po kailangan magsagawa ng barangay assembly sa isang barangay. So kailan po ba nagpapabarangay assembly si punong barangay? Oo, actually nasambit ko na din talaga kanina na 2 beses sa isang taon required na magpa-barangay assembly si punong barangay. Alam nyo yung yung mga nare-receive kong feedback nito nung ako ay MLGO pa at provincial director, ay nahihirapan yung ibang punong barangay magpa-barangay assembly. Kasi wala daw dumadating sa barangay assembly. Walang nagpupunta. So 2 bagay lang yan. Pwedeng hindi natin na-inform or hindi ganun ka-enticing or kasabik-sabik yung pagdalo sa barangay assembly. Kasi baka wala naman silang nakukuha or wala silang interest sa barangay assembly. So it's a strategy na kailangan makita ng punong barangay para may dumalo sa mga barangay assembly. So kaya sa ating mga punong barangay, sana gawin nyo kung ano yung strategy nyo at paraan para magkaroon ng pagtitipon at may dumalo sa inyong tawag ng barangay assembly. So may mga iba kasi na nahihirapan. So ngayon sa tanong, ilang beses? 2 beses po ang barangay assembly. Minimum yan. You can actually hold more than 2 barangay assemblies in a year. So hindi natin pinipigilan yan. Ang requirement lang sa local government, at least 2 barangay assemblies ay dapat maganap at ipatupad ni punong barangay. Ngayon, meron po tayong inisyu na guidance sa mga barangay kung kailan gagawin itong mga barangay assembly. Ito po ay ginaganap yung 2 beses na minimum. Ito po ay para sa first semester. Ito po ay ginaganap na Marso, sa buwan ng Marso. Lahat ng weekend ng Marso, Saturday or Sunday, ini-encourage na doon dapat ganapin yung barangay assembly. Sa buong buwan ng Marso, pumili kayo kung anong araw yan, Saturday or Sunday, para po makadalo yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho na hindi pwede available sa weekdays dahil may trabaho. Kung yan ay Saturday or Sunday ganapin ang barangay assembly, makakadalo sila. So, yun po sa buong buwan ng Marso, sa first semester, para synchronized or lahat ng mga barangay gawin yung barangay assembly na mamomonitor po ng DILG, ganapin po sa Marso. Ang second barangay assembly na minomonitor po namin, yung Oktubre. Sa Oktubre, ganun din po yung schedule natin dyan. Either Saturday or Sunday sa buong buwan ng Oktubre. Pero alam nyo ba, importante itong barangay assembly sa Oktubre kasi sineselebrate din po natin yung anniversary ng pagkapasa ng local government code. So, we encourage everyone, ang mga punong barangay, na i-celebrate din during the barangay assembly nyo sa Oktubre yung local government code. So, Saturday, Sunday. So, kaya ang tanong ko kanina,
nakailang barangay assembly na ba kayo? Nagpe-prepare na ba kayo para sa October or hindi pa? Kasi baka tawag nito, tapos na. Kasi minimum eh. Pero ini-encourage natin na ganapin dito sa Marso at Oktubre. Now, ano po yung pinaka-purpose ng barangay assembly? Ulitin ko lang ito yung venue or pagkakataon na may paliwanag natin sa mga barangay yung ating mga accomplishments. Pwede nating ilatag dyan yung mga accomplishments natin. Ano pa yung mga gagawin natin sa mga susunod na buwan, pwede nating ilatag dyan. Ipalaganap ang impormasyon, kung ano pa yun na importante na impormasyon na kailangang malaman ng lahat ng mga residente. Diyan po ginaganap during the barangay assembly. At of course, ang pinaka-highlight dyan, yung open forum. Pinaka-highlight dyan, yung open forum. Kasi, dyan po talaga nagkakaroon ng pagkakataon ang mga residente natin na sabihin kung ano yung hinaing nila. Kung ano yung nakikita nila na dapat gawin dyan sa barangay. Ano yung mga priorities na pagtuunan ng pansin o baka may mga concern sila na kailangan nilang ipaabot sa mga barangay officials natin na dapat pagtuunan ng pansin. So, ito yung pinaka-importanting pagkakataon sa kanila. Kaya, by giving this opportunity sa ating mga residente, napapatupad natin yung obligasyon ng isang barangay na kolektahin yung mga pananaw nila, may palabas nila kung ano yung mga nasa nararamdaman nila, ano yung mga iniisip nila para sa ganap na pag-unlad ng barangay. Ano yung maitutulong nila doon at ano pa yung mga hinaing nila. Ito yung pinaka-importanting parte ng demokrasya. Ang freedom ng ating mga barangay na ipaabot sa mga barangay official, sa gobyerno, ang kanilang mga hinaing, ang kanilang mga gustong mga pananaw nila sa mga issues and concerns ng barangay at even sa national government. Kaya importante yung barangay assembly at minomonitor po namin yan ang mga punong barangay na dapat magsagawa ng mga barangay assembly na yan. So, ang tanong, nakapag barangay assembly na ba kayo noong Marso? Humabol pa kayo. Kasi kung hindi pa kayo nakapag-barangay assembly noong Marso, pwede pa yon bago mag-Oktubre kasi minimum of 2 na barangay assembly. Okay. So yun sir, no, at least 2 ang nire-require ni Local Government Code na makapag-conduct tayo ng barangay assembly. So, yung pangalawa sir, di ba, October dapat yun sir. So, meron pa silang isang buwan para makapag-conduct sila ng barangay assembly. So, yun po. So, kanina sir, nabanggit nyo din yung mga basic services. Ito mga basic services, ito po sir yung dapat or tawag dito, yung parang deserve ng mga tao. Sir, ano po ba itong mga basic services na ito? Sa Local Government Code, inallocate niya yung mga sa lahat ng mga local government units, provincial government, city government, municipal government, at barangay government. Inallocate niya yung mga dapat na ginagawa ng mga LGUs. At nandoon sa Local Government Code, may nilagay nila doon kung ano dapat ang ginagawa, anong serbisyo at mga pasilidad ang dapat ginagawa ng mga barangay para sa kanyang mga residente.
So ito yung mga basic services na dapat dinideliver o binibigay ng isang barangay. So ito po yung mga particular na sample or mandate na basic services sa mga barangay. Number 1, itong agricultural support services, which include planting materials distribution system and operation of farm produce collection and buying stations. So, tiningnan ng local government code. Kung makikita nyo, etong number 1, yung pinakaunang sinabi ng local government code na basic services ay may patungkol sa pagkain. Food sufficiency. Yun yung number 1 na sinasabi ng local government code. So, kumustahin natin yung mga barangay nyo. Meron bang agricultural support services ang barangay nyo? So, now, pag sinabi nating agricultural support services, ang sabi ng local government code, kasama dyan yung distribution ng planting materials. Siguro maalala nyo sa ating mga incumbent po ng barangay ngayon, meron minon-monitor ang DILG na hapag. Yung gardening, backyard gardening. Pero dapat pag magtatanim yung mga kababayan natin, kabarangay natin, meron kayong dinidistribute na mga planting materials, mga seedlings, mga agricultural yung plants na pwedeng magpatubuin nila at makakontribute sa pagdami ng available na pagkain dyan sa barangay. So, dapat kasama siya. Merong dinidistribute ang mga barangay na mga planting materials. Pero hindi lang yon. Sinasabi dito na yung mga produkto na mga produkto ng ating mga neighbors, ng mga kabarangay natin, kailangan may pupuntahan yung mga produkto nila. Papunta sa farm produce collection and buying stations. So, syempre, kung sobra naman yung produkto nila, hindi naman siguro nararapat na hindi magamit yung mga sobra nilang produkto, pwede nila itong ipagbili. So, dapat meron tayong sistema din dyan sa barangay na buying stations or collection ng ating mga produkto. Para yung mga kababayan natin, mga kabarangay natin na hindi naman makapagtanim ng kanilang wala namang pagkakataon na mag-backyard gardening, meron silang pupuntahan na collection and buying stations, so pwede nilang paghugutan or pagbilihan ng kanilang mga pagkain. So pero dito ang importante dito ay ang barangay merong naka-open diyan para yung mga farmers, yung mga nagtanim, ay doon nila ipapasok yung ibebenta yung kanilang excess na mga produkto. So, may message ang local government code sa ating mga barangay. Unahin nyo yung pagkain. Make food security one of your priorities. Lalong-lalo na ngayon, ang banta ng El Nino or tinatawag ng iba, Super El Nino. May epekto yan sa agriculture. May epekto yan sa pagdami ng pagkain or kakulangan ng pagkain. So, importante yung agriculture, yung food sufficiency. So, tulungan natin ang ating mga kabayan. I-prioritize natin
Kasi yan naman yung sinabi ng Local Government Code. Bakit ilalagay yan sa number 1 na enumeration ng basic services and facilities? Food security, pagkain, importante. So, punong barangay, kumusta? Meron ka bang suporta sa pagpaparami ng pagkain dyan sa barangay? So yun po yung tanong ng ating mga residente at hahanapin yan sa'yo kung merong agriculture support services ang barangay. Requirement ng local government code ang services na ganyan ng mga barangay. Number 2, nandyan health and social welfare services. So, priority din ng local government code na iniatang sa barangay ang health and social welfare services. So, dapat meron kayong health center, barangay health center dyan. At daycare center. So, tanong, meron ba kayong health center dyan? Barangay health center? At kung meron mang barangay health center, functional ba yan? Pag sinabi nating functional, may services ba yung health center na yan? Anong klaseng services ang binibigay ng barangay health center? Meron ba kayong BHW dyan? May nurse na ba kayo dyan? Oh, yung iba kasi may yung mga barangay health center nila, dinadalaw din ng mga doktor ng munisipyo. May mga schedule yung mga doktor, pupuntahan niya yung barangay health center para doon magsagawa ng consultation. Preventive health maintenance. Kumbaga ganon yung ginagawa. Primary health care, yun yung services ng barangay health center. Kumbaga, dapat yung minimum requirement ng barangay health center na services nandyan. Yung meron sa available sa barangay. May minomonitor ba natin yung mga blood pressure natin? Oo, meron bang pang BP dyan sa health center? Minomonitor ba natin yung mga timbang ng mga residente natin? Tumataba ba yung mga residente natin? Or bumabawas ng timbang? May timbangan ba dyan? At meron bang mga available na gamot na over the counter na pwedeng ma-avail? Oo, maibigay, mga vitamina. So ano yung mga primary health care na services ang meron sa inyong barangay health center? Minsan yung ating mga barangay, wala talagang pera para sa pagpapatayo ng health center. Kaya naintindihan namin na ang ibang mga barangay, yung pinuntahan namin sa RCSP, yung kanilang priority ay mga health center. At binigyan nyo ng pera ng national government para magpatayo ng barangay health center. And we commend the municipal and city governments sa suporta para sa maintenance ng mga health center ng ating mga barangay. Kasi may mga barangay talaga na nahihirapan dito sa serbisyo na ito na pagkakaroon ng barangay health center. Another one is yung daycare centers. So, importante na merong mga daycare centers. Pero may bagong term dito. Ang bagong law, yung ECCD, Early Childhood Care Centers. So, may bagong term na dito. It's about early childhood development centers. So, required din ang ating mga barangay na meron dapat nito.
importanteng meron ang mga barangay nito, lalong-lalo na sa ating mga kabarangay, na merong mga bata na walang maiwanan. Kung sila ay magtatrabaho, saan ba pwedeng iwanan muna para makapagtrabaho? Halimbawa, yung mga mothers na maliit pa yung bata at kailangan niyang tulungan ang kanyang asawa, mister, na magkaroon ng additional income. So pwede niyang iwanan sa daycare center yung kanilang anak para makapagdagdag sa trabaho. So ganun, importante yung daycare center sa mga pamilya na kung saan ang parehas na household leader ay kailangan magtrabaho. So kaya yung daycare center importante. And mind you, itong mga centers na ito, nire-require natin na yung mga nagte-take care nito, yung mga nagtatao dito, ay meron ding galing sa barangay. Kaya nga kanina, yung barangay health worker, dapat meron kayo, at depende sa dami ng population ninyo, yung numbers of barangay healthcare workers. At itong mga BHW natin, tinitrain ito ng ating municipal health officer or city health office para makapacitate sila para maging maayos ang kanilang pagtulong sa maintenance ng health center at health services sa mga barangay. At itong ating mga kasama sa mga naglilingkod sa daycare centers, kailangan din ay sinusuportahan natin ito kasi ina-accredit din ito ng ating mga social welfare officers mula sa munisipyo at city. So sila po ay tinitraining, ina-accredit ng ating city or municipal social workers, welfare office para maging maayos din po ang delivery ng services dito po sa ating mga daycare centers. Medyo nagkakaroon lang tayo ng mga issues and concerns dito kapag napapalitan yung punong barangay, merong mga nagrereklamo sa amin na tinatanggal daw yung mga BHW at daycare workers ng mga bagong pumalit na punong barangay kasi gustong magpalit ng barangay healthcare worker at daycare workers. Sayang naman ng mga training nitong mga incumbent barangay healthcare workers at daycare workers kung hindi nila may pagpapatuloy yung serbisyo na yung ginagawa lang naman nila ay may magkaroon ng mabuting serbisyo sa barangay. So, yun po, importante itong health and social welfare services sa pamamagitan ng pagkakaroon nyo ng barangay health center and daycare center sa barangay. Number 2, sa required na basic services sa ating mga barangay. Okay? Now, nandito rin yung pangatlo, yung services and facilities related to general hygiene and sanitation, beautification, and solid waste collection. Alam po ninyo, kakibat din ito, related ito sa health, itong general hygiene and sanitation. Kasi kung kumakalat yung mga basura dyan sa barangay, magkakaroon ng diseases na pwedeng makuha ng ating mga kababarangay at mga kabataan. So importante na ma-maintain yung general hygiene and sanitation. Kaya kasama din dito sa function ng na basic services ng barangay yung solid waste collection. So parte po ng function ng barangay yung solid waste collection. Meron ba kayong
tinatawag na EcoAid. Ayan. Siya yung tagakuha ng mga hindi nabubulok para maihatid sa tamang paglagyan yung mga hindi nabubulok na mga basura. So, yung mga barangay, kailangan po na merong ganitong sistema na para makuha yung mga mahirap na maitapon or kakalat-kalat na mga basura. Meron din ditong programa or services na kailangan nyong isagawa, itong beautification. Merong nagsabi na kapag ang lugar daw ay maganda, namamana ito ng mga residente. Gumaganda din yung mga residente. So, importante sa mga barangay na meron kayong services about beautification. Kasi pagka magandang lugar, ang mga nakatira dyan ay magiging sa tingin ng marami ay magiging maganda rin. Okay. Number 4, we have here kanina yung sinasabi ko, yung katarungan pambarangay. So, marami na akong nasabi tungkol sa katarungan pambarangay, pero ini-emphasize lang dito na ito ay services na kailangan i-maintain ng barangay, yung implementation ng katarungan pambarangay. It's a service that should be maintained by the barangay. Now, another basic services na nandyan sa local government code para sa barangay, itong maintenance of barangay roads and bridges and water supply systems. So ito yung mga ini-encourage natin na dapat meron. May programa kayo sa mga barangay roads and bridges and water supply systems. Ito yung medyo magastos kasi magastos ang pagpapagawa ng barangay road. And lalong-lalo na ang pag-maintain ng mga barangay road. Pero maganda na rin sana kung maintenance na lang ng barangay roads. Yung construction ay kung maswerte tayo at mapunduhan ng munisipyo or province or city at may sagawa yung concreting ng mga barangay roads natin, maintenance na lang yung ating isasagawa. Maintenance in yung ibig sabihin para maging good road, palaging maganda yung barangay road natin, madadaanan talaga siya at hindi bako-bako. So, ganun po yung ibig sabihin nito. So, kung may pera, may mga mayaman na barangay, kaya naman nila yung concreting ng mga barangay roads and even yung mga alleys, streets na pwedeng i-concretize nila. So, pwede po yan. And under po yan sa basic services ng barangay. Ito pa yung isa sa medyo magastos na infrastructure, itong water supply systems. So lalong-lalo na kung ang ating barangay ay located doon sa hindi covered ng water district. Kapag walang water district sa barangay natin, hindi tayo covered ng water district, wala tayong magagawa kundi mag-devise tayo ng strategy na magkaroon tayo ng water supply system. So maraming barangay, far-flung barangay, mga gidas barangay, ito po yung pangarap na mga proyekto, yung water supply systems. Kailangan lang nito ng malaking pera
dahil mahirap po talaga, magastos po talaga ang pagpapagawa ng water supply systems. So kailangan nyo nito ng kapartner, munisipyo, city, and even the national government para matulungan kayo dito sa water supply system. Another basic services, mga infrastructure facilities like the multipurpose hall, multipurpose pavement, plaza, sports centers, and other similar facilities. So madami din po yung requirement, pero ito depende po talaga sa kakayanan ng barangay dahil yung pera nila, alam naman natin na limitado. So kung maganda na mapunduhan ito ng city or munisipyo or mapunduhan ng national government, okay po sana itong may sagawa at magkaroon ang mga barangay. And pampito, itong information and reading center. So, ang tanong natin sa mga barangay, meron ba kayong information and reading center? Ang iba dito ay actually meron sa barangay hall. They turned a portion of their barangay hall as an information and reading center. And ang iba naman nakikipag agreement sa Department of Education para magkaroon doon ng espasyo para sa information and reading center. So depende po sa strategy ng mga punong barangay para maisagawa itong basic services na ito na information and reading center. And last but not the least, itong satellite or public market or mga talipapa. So sana may makita tayong satellite or public market dyan sa barangay ninyo para available kaagad sa mga residente yung mga kailangan nila para sa pagkain at kung ano pa man na pangangailangan dyan mismo sa satellite or public market. At para naman yung mga marginal fishermen at mga marginal na mga farmers, meron silang paglalagakan dyan at ilalatag nila yung kanilang mga produkto para doon na lang bumili yung mga residente at available yung kanilang mga produkto para sa mas magandang presyo at hindi nagagastos pa kung pupunta pa sa malayong public market. So yun po yung mga basic services na naayon sa local government code. Napakadami sir ng basic services na dapat nararamdaman sir ng tao or nabibigay sir ng barangay officials or ni punong barangay sa mga tao na nasasakupan nila. So kanina sir, yung pinag-uusapan natin sir is tungkol sa chief executive. Ano ang chief executive? Ngayon sir, dumako naman po tayo sa punong barangay as presiding officer naman po ng sangguniang barangay. So ano po sir ang ibig sabihin ng tungkulin na ito ni punong barangay? Well, napakadami talaga ng pagiging ng obligasyon ng chief executive, ano? Mukhang napadami yung ating kwentuhan. Oo. So anyway, bawiin na lang natin dito sa pagiging presiding officer ng sanggunian. So dati sinabi ko sa inyo na merong legislative body ang barangay. Ito po yung sangguniang barangay. So lahat ng ginagawa ni punong barangay bilang chief executive, kailangan naayon sa legislative authority or legislative authorization na isinagawa po ng sangguniang barangay. Dapat dumaan ito sa konseho ng barangay, sa approval ng konseho ng barangay. So kasabay dito yung paggamit ng mga pondo, yung paggagawa ng mga ordinansa na i-implement ni punong barangay, dapat po dumaan yan sa legislative body or sangguniang barangay. At sabi ko nga kanina, walang ibang magpipreside dyan kundi si punong barangay. So kaparte siya sa local legislation. So idadaan yung mga gusto nilang
magawa dyan sa barangay, yung budget, dadaan sa sangguniang barangay, ano pang mga proyektang gusto nilang gawin, dadaan sa barangay. Kung sila ay gagawa ng mga tax ordinance, nandoon din dapat dumaan sa barangay. Kung meron silang i-implement na regulatory measure or regulate sa mga nakahubad na gagala-gala sa barangay, kung gusto nilang ipagbawal yon at magkakaroon ng curfew sa mga minors or kailangan na dapat irehistro yung mga pedicab, lahat ng mga ganon na kailangang regulated at isasagawa nila ay ordinansa, dadaan po yan sa legislative body, itong sangguniang barangay. At si punong barangay po ang mangunguna at magpipreside sa sesyon kung saan pag-uusapan yan. So sa sesyon ng sangguniang barangay, siya po yung magli-lead sa discussion, sa talakayan, para maging maganda po yung usapan. At finally, magkaroon po ng agreement at kasunduan kung ano ang dapat nilang gawin. Ngayon, yung mga kasunduan or mga desisyon ng sangguniang barangay, ang napapaloob yan either sa isang resolution or sa pag-akda ng isang ordinansa. Katulad kanina, yung sinasabi ko, yung annual budget, pinapasayan sa pamagitan ng appropriation ordinance. Yung mga pagbabawal or pag-regulate sa mga buhay-buhay dyan sa barangay, pag-monitor, pag-curfew, ordinance ang ginagawa dyan ng mga kwan. So, bilang presiding officer, obligasyon po ni punong barangay na magpatawag po ng session 2 beses sa isang buwan. So under the law, sa batas ng Local Government Code, twice a month lang, 2 beses lang sa isang buwan ang requirement para sa pagganap ng sesyon o meeting ng sangguniang barangay. Yun yung minimum requirement. Pwede naman kayo 3 beses sa isang buwan, pero 2 lang yung minimum. Yung regular session. Pwede naman kayo mag-special session kung kinakailangan at dahil sa emergency or sa kailangan ng panahon, pwede po kayong magpatawag ng special session. So another question po, RD Isko, regarding sa isang function na naman po ulit ng ating punong barangay. Isa po ito sa mga personal question na gusto ko talagang mabigyang linaw. Ano po ba yung ibig sabihin ng tungkulin ng punong barangay na lupon chairman ng lupong tagapamayapa? Okay, thank you, Jasper. So, kanina napag-usapan or nakwento ko na ang barangay ay may isang tungkulin na isettle o ipagkasundo yung mga nag-aaway na nandyan sa barangay or even yung nasa kalapit na barangay. So kung merong mga pagtatalo or hidwaan, ito ay sakop ng katarungang pambarangay, ay ipapadaan ito sa katarungang pambarangay. Hindi yan i-accept ng korte kung hindi yan dumaan sa katarungang pambarangay. Merong requirement kasi yung korte, kung halimbawa yan ay sakop ng katarungang pambarangay, kinakailangan doon ay certificate to file action. So hindi basta-basta tatanggapin ng korte kung wala yung certificate to file action na nanggagaling sa katarungan pambarangay kung ang kaso na yon ay under the katarungan pambarangay law, kung sakop ng katarungan pambarangay. Ngayon, bilang lupon chairman, siya yung nag-a-administer ng katarungan pambarangay o na nangangasiwa
sa serbisyo na katarungan pambarangay. So si punong barangay yon bilang lupon chairman. At obligasyon niya bilang lupon chairman na dinggin ang lahat ng reklamo na sakop ng katarungan pambarangay. Siya yung first touch. Siya yung first touch. Kung magreklamo ka, ang kaso mo, ang reklamo mo ay sakop ng katarungan pambarangay, ipapile mo yan sa si punong barangay ang mag-aayos mo na dyan. Dadaan mo na sa kanya. Siya yung first touch. At bilang lupon chairman, he must make sure na magkasundo yung dalawa. Meron tayong system of mediation na dapat strategy ni punong barangay gawin ang mga paraan or estratehiya na mapagkasundo yung hindi yung nag-aaway na dalawang partido. So ngayon, mabigat na tungkulin yan sa ating punong barangay kasi iniiwasan nga natin na sila ay dumulog pa doon sa mas sa korte. Kasi alam natin at nire-recognize din niya ng mga gumawa ng batas na yung katarungang pambarangay, ang purpose niyan ay i-declag ang mga korte. Meaning bawasan ang load ng mga korte kasi magkakaroon ng speedy administration of justice kung dito sa level ng punong barangay at kung lahat ng reklamo ay napupunta sa korte kaagad, magkakaroon ng miscarriage of justice kasi mapupuno yung docket ng mga korte. Kung lahat ng reklamo ay papunta kaagad sa kanila, mapupuno yon. Isa lang naman yung huwes doon. So sa dami ng reklamo halimbawa, baka magkaroon lalo ng miscarriage of justice or injustice dahil sa matatagalan ang pag-administer ng magkakaroon ng hearing at madaming i-hearing ang judge at hindi lang yon, magastos magkaso. So magbabayad ka sa abogado, bawat hearing magbabayad ka. Pag gagawa ng papel ang abogado, per page mukhang madadali ka din doon. So mahirap magkaso at kung pwede man lang na ang inyong hindi pagkakasundo ay ipadaan sa katarungang pambarangay at maayos si punong barangay, mas maganda at mas mabilis yung administration of justice. So yun yung kagandahan na ang katarungang pambarangay ay maayos na nai-implement ni punong barangay. So it's a challenge really sa mga punong barangay na maging maganda ang implementation ng katarungang pambarangay. And by the way, ang DILG meron po kaming ina-administer na Lupong Tagapamayapa Incentives Award. So yan pong award na yan is a presidential award system na binibigyan po ng award yung mga punong barangay at lupong tagapamayapa na maganda yung pamamalakad sa katarungang pambarangay. It's a national award. And para sa Bicol region, it's medyo matindi na adikain na sana magkaroon tayo ng national awardee nitong taon dahil meron po tayong tatlong qualifier sa Lupong Tagapamayapa Incentives Award. So, nais ko pong i-flex na ito ng mga kandidato natin na tatlong qualifier sa katarungang pambarangay ay galing po sa Tabaco, yung Barangay Tagas ng Tabaco.
We also have from Camarines Sur sa Magarao at isa sa Camarines Norte, na isang barangay. So sana manalo sila sa National Awards ng Katarungan Pambarangay at Lupong Taga-Pumayapa Incentives Award. Maraming salamat po, RD Attorney Arnaldo E. Escobar Jr. Seso 3 para sa pagbahagi sa amin ng makabuluhang mga kaalaman, especially sa mga tungkulin at responsibilidad ng isang pagiging punong barangay. Maraming salamat po, sir, doon sa mga ibinigay nyo na knowledge sa amin and of course sa ating mga viewers and sa mga ating prospective candidates bilang punong barangay. At ngayon naman, sir, dumako naman po tayo sa open forum natin, sir. Para mapakingganin natin ang ating mga viewers kung ano po yung mga gusto ninyong itanong kay RD. Sa ating pong mga participant na nanonood via Zoom and via Facebook Live, kung mayroon po kayong tanong o nais paglilinaw tungkol sa qualifications, roles and functions, authority and responsibilities, chairmanship, lupon, tagapamayapa o iba pang usapin tungkol sa pagiging punong barangay, maaari niyo pong ilagay ang inyong tanong sa ating chat box. Meron ba tayong mga katanungan dyan? Ayan, meron. From Mr. Dave Indico. Sir, may question dito, sir. Ang sabi, si punong barangay po ba, pwede po bang gumawa ng barangay ordinance? Okay. Hindi solong obligasyon ni punong barangay yung paggawa ng ordinance, ng barangay ordinance. Ito po ay concerted or collective effort ng sangguniang barangay bilang isang legislative body. So si punong barangay pwede po siyang mag-propose doon at i-sponsor ng mga sangguniang barangay member o yung kasama niya doon sa sanggunian, i-sponsor po ng sangguniang barangay member yung isang proposed ordinance at pag-usapan nila yon at talakayin sa mga sesyon. So bilang presiding officer, kailangan i-facilitate niya yung discussion doon. Now may mga ordinansa naman na nangangailangan ng public hearing, lalong-lalo na yung mga ordinansa na nag-i-impose ng penalty. So yung sangguniang barangay, kailangan mag-conduct ng public hearing doon. So tax ordinance requires public hearing. So kailangan merong partisipasyon ng publiko bago maging ganap na ordinansa. So kaparte lang si punong barangay sa paggawa ng barangay ordinance. Maraming salamat sa tanong na galing kay Dave. Maraming salamat, Dave. I hope okay yung sagot ko sa iyo. Oo. So may isa pa po tayong katanungan, RD Isko. Tanong lang po, kapag wala po si lupon chairman during mediation or during katarungang pambarangay, sino po ba ang haharap sa complainant at sa respondent during mediation proceedings? Under the law, it's the punong barangay talaga yung magme-mediate. Unless na nag-inhibit si punong barangay dahil meron siyang conflict doon sa complainant dahil relative niya or yung respondent relative niya. So actually, si punong barangay yung kailangan mag-mediate. Siguro i-postpone na lang muna yung hearing kasi hindi available si lupon chairman. Anyway, meron namang 15 days within which to settle and arrange, but it's definitely the obligation ni lupon chairman, ni punong barangay. Siya po dapat, obligasyon niya ito. Sa ating mga punong barangay ngayon, kayo po yung may obligasyon dito sa part na ito dahil requirement po na ang first touch ang unang yung mediation effort ay dapat ginagawa ni punong barangay bilang lupon chairman. There is no other lupon chairman sa katarungang pambarangay law but si punong barangay. So yung lupon chairman ang may obligasyon dito. So matter of scheduling lang siguro yung kailangan natin na gawin. So, bale sir, hindi pwedeng umayaw si punong barangay doon sa obligasyon na yun. Ano po sir? So, meron pa ba tayong katanungan dito? Ayan, meron pa sir.
Hello po, PB from BLGU Kabugao, Ragay, Camarines Sur. May i-raise lang po ako regarding sa tinatalakay niyo pong source of barangay fund na nabanggit mo nga kanina, sir. This issue po kasi is concerning na kasi our barangay fund is not enough to implement more PPAs na isinama namin sa aming 3-year BDP, which is why we are now expanding our intervention to give solution by external source of funds. We've been tapped the DBM for the assistance, and it's been 3 months since we've submitted our request fund for this fiscal year 2026 to the DBM via Ugnayang Barangay Portal. Nag-follow up na po kami sa concerned agencies pero di pa rin sila nagtitake ng actions to review and approve our request. Kung kaya't until now di pa namin ma-implement ang mga projects na inirequest ng fund sa DBM. In connection to this concern, can we request further assistance from DILG para matap po ang DBM to review and approve our request? Sir? Magandang concern ito kasi talagang ini-encourage ng DBM na lahat ng LGU na gusto mag-avail ng Local Government Support Fund or Fund Assistance, yung LGSF, doon po talaga sa portal sa DBM, yung portal ng DBM, doon kayo mag-encode. At hindi na po ini-encourage na padala pa talaga ng document para sa inyong mga request for funding. Now, we have to understand na baka maraming similar situations sa inyo, maraming barangay din at LGUs na humihingi at tinitingnan siguro ng DBM kung ano yung pwede, ano yung LGU or barangay na pwede nilang bigyan ng assistance. Anyway, we can isangguni lang po muna yan sa inyong MLGO dyan sa Ragay para tingnan natin kung ano po yung assistance natin at masundot natin at ma-recommend natin sa DBM na actionan po ang inyong request. So, okay lang po na meron po kayo doon sa barangay development plan nyo na portion na mga na-identify ninyong mga programa na hindi kayang ponduhan ng barangay funds. And ini-encourage po talaga na comprehensive talaga yung barangay development plan. At kung talagang hindi makakaya ng pera ng barangay, pwede nyong i-indicate talaga doon yung anong external source of fund ang pwede nyong i-avail or pwede nyong makuhanan ng fund. So, I hope nag-tap din kayo sa inyong munisipyo, sa munisipyo ng Ragay. Baka meron din ang munisipyo ng similar interest and priority na baka pwede kayong mabigyan din ng pondo na katulad ng hinihingi nyo sa DBM. So, tingnan po natin at napakagandang issue nito. I encourage you na kausapin ang ating MLGO para mas lalo natin matulungan ang inyong concern dito sa priority na project ng inyong barangay sa Kabugao. Maraming salamat. Thank you po, RD, sa pagsagot ng katanungan. Pero ito naman po ang susunod ng katanungan para sa inyo. Sa ilalim ng tungkulin ng punong barangay, isa ang pangunahing tagapangalaga ng mga ari-arian, gusali at opisyal na record ng barangay. Paano po ba natin poprotektahan ang ating sarili mula sa mga naiwang accountability ng nakaraang administrasyon pagkaupo natin sa pwesto? Okay. So, yung turnover ito ng accountability. Actually, tayo ngayon ay nagsasagawa ng inventory ng lahat ng mga barangay properties. So, kasama siya sa parte ng preparation dito sa eleksyon. Yung pag-oorganisa
ng barangay inventory team para ilista, i-inventory yung lahat ng barangay properties, records, documents, and even yung mga financial obligations ng ating mga barangay official ngayong term na ito. So, ini-encourage natin na i-organize itong barangay inventory team. So, minomonitor po natin ito at tinutulungan yung mga barangay official na gawin po itong inventory ng lahat ng mga properties, records, documents, and financial obligations. Para po, kung sa susunod na term, yung mga sasalo po ng mga barangay officials, meron po silang titingnan, meron po silang beginning, ano yung properties na ito turn over sa kanila, ano yung financial obligations, alam po nila saan po sila magsisimula at ano yung mahahawakan nila ng mga responsibility. Ito po yung isang strategy natin. Ginagawa na po natin ito sa mga nakaraan pang term of office ng mga barangay and even sa municipal, city, and provincial level. Ginagawa po natin ito na preparation, yung mga inventory ng mga properties, records, documents, and financial obligations. Huwag po kayong dyan, kasi piniprepare po natin yung LGU sa eventual na transition ng mga bagong official. And ang ginagawa po natin, kung halimbawa man, merong hindi na ilagay doon sa mga records at later on makita natin na dapat parte pala yun ng barangay na inventory, ang ina-advise na po natin yung mga magiging bagong official na singilin yung mga dating official para i-turn over sa kanila yung mga dapat na i-turn over na mga public properties, funds, and documents. So, ganun po yung ginagawa natin na tulong sa ating mga bagong halal na mga barangay official. Kailangan na nilang tandaan to, sir, no? Kung just in case matuloy talaga ang BSKE ngayong 2026. So anyway, sir, tinutulungan naman sila or meron naman tayong mga may mga DILG officer na mag-guide po sa mga barangay officials. So meron pa tayo ditong isang katanungan. Magandang umaga po. Ano po ba ang mga pinakakaraniwang administrative charges o reklamo na isinampa laban sa isang punong barangay tulad ng grave abuse of authority or gross neglect of duty at paano po ito maiiwasan sa pamamagitan ng tamang pagganap sa ating mandato? Okay. Last question, pasensya na siguro, 12:00 na. Napakagandang tanong ito kasi importante na sinusunod ng mga punong barangay ang kanilang mga mandato ayon sa batas. Ngayon, nakalista naman sa batas kung ano ang dapat gawin at ano ang dapat hindi gawin ng mga punong barangay. Ano yung mga dapat nilang ginagawa, ano yung hindi dapat nila ginagawa. So, yung mga dapat nilang gawin, yun yung mga acts na dapat ginawa nila. At yung mga hindi dapat ginagawa, dapat hindi talaga nila ginawa. Ngayon, kung itong mga pagbabawal na ito, itong mga nire-require natin na gawin nila, ay hindi nila ginawa, dito sila makakasuhan. Halimbawa, merong sinasabi ang batas na mag-conduct kayo ng barangay assembly at hindi mo yan ginawa, ang tawag dyan ay omission, neglect of duty, hindi mo ginawa. So dahil requirement na magpakanda ka ng barangay assembly, pwede kang makasuhan dyan. Dahil required sa'yo na mag-conduct ng barangay assembly. So pwede kang makasuhan dyan ng neglect of duty dahil hindi mo ginawa yung pinapagawa sa'yo. Oo. Ngayon, meron din naman na mga batas na sinasabi, wag mong gawin yan
pero ginawa mo. So halimbawa, nang hindi pinapagawa sa'yo, na mag-appoint, bawal sa'yo mag-appoint ng barangay treasurer na relative mo. Pero ginawa mo. So, bagay na hindi sa'yo pinapagawa, ginawa mo, kaya pwede kang kasuhan ng paggawa ng pinagbabawal sa'yo, yung nepotism. So, yun yung mga instances na pwedeng makasuhan ng isang punong barangay. Kaya, sa inyong pagganap ng inyong mga tungkulin, importanteng alam nyo kung ano yung mga instances, ano yung mga bagay na sabi ng batas ay dapat nyong gawin. At ano yung sinasabi ng mga batas na wag nyong gawin. Otherwise, pag nagkaroon ng violation doon sa batas, pwede kayong makasuhan ng administratibo under the local government code, administrative case. Pero ito yung matindi. One mistake, one violation ng isang punong barangay, pwedeng magdulot ng 3 klaseng kaso. Isang single act or omission or hindi ginawa na pinapagawa sa'yo, pwedeng magdulot yan ng 3 klaseng kaso. Number 1, pwedeng criminal case yan. Aside from that, pwede pang civil case yan. Kasi kung may kailangan ibalik na property or pera or may damages. Number 3, pwedeng administratibong kaso yan. So, yan yung tinatawag nating threefold liability rule sa mga public officials. Isa lang yung ginawa mo na mali, pero 3 kaso ang aatupagin mo, ang haharapin mo. Criminal, civil, and administrative case. Now, ang administrative case under the local government code, doon yun papunta sa sangguniang bayan. Pagka ikaw ay barangay elected official, ang kasong administratibo under the local government code, sinasampa yan sa sangguniang bayan or sa sangguniang panlunsod sa mga barangay sa syudad. So, yun po yung administrative cases para madisiplina ang ating mga barangay officials. Sa madaling sabi, sir, dapat gawin na lang nila kung ano yung mandato sa kanila. Kung ano yung tungkulin nila bilang isang punong barangay. So yan po, sir. Mukhang may mga questions pa po na iba. Kaso sir, dahil sa konti na lang sir yung oras natin, i-collect na lang po siya ng ating secretariat team or they will try to answer it sa comment section or sa chat box. So, or i-collect na lang nila ito. So yun sir, maraming salamat po sa lahat ng nagtanong at nakilahok sa ating discussion. Sir, kung maaari po kayong magbigay ng isang mensahe or kaya call to action po sa lahat ng nagbabalak tumakbo bilang isang punong barangay sa BSKE 2026. Ano po sir yung gusto mong ipabaon sa kanila bago sila gumawa ng isang desisyon? Oo nga. Sana, kung ano man ang kahinatnan ng mga nangyayari ngayon sa national leadership, kung isuspend ang eleksyon o ipagpatuloy ang eleksyon, sana ay nakapagdulot pa rin tayo ng tamang informasyon at para sa public, para sa mga incumbent at para sa mga nagbabalak na magkandidato. Sana nabigyan po kayo ng mga kailangan yung informasyon dito po sa episode na ito. Ngayon, isa-isahin ko lang. Para sa mga incumbent na mga barangay official or punong barangay, especially ang punong barangay, at ikaw ay qualified pa tumakbo bilang punong barangay at nais mo pang tumakbo bilang punong barangay, ang advice ko lang ay maaari magbalik tanaw ka sa mga nagawa mo bilang punong barangay. At of course, yung mga hindi mo pa nagawa, para prepared po kayo
sa kampanya. Kung mangyari man yan ngayong October or mangyari man yan kung medyo kung talagang ma-postpone yung election, magkakaroon ka ng tagal na panahon para gawin yung hindi mo pa nagawa sa iyong barangay para kasama yan sa may pagmamalaki mo sa iyong mga residente at makabawi ka sa kanila para ikaw ay muling ihalal sa susunod na eleksyon. So sana naging malinaw yung mga paliwanag ko at impormasyon na kailangan mo na maintindihan at ma-appreciate sa iyong pagganap bilang punong barangay. At sa mga nagbabalak na mga residente natin na kalabanin yung incumbent or of course yung humalili sa kanila, sana naman ay na-appreciate mo itong mga paliwanag at nawarningan ka na sa bigat ng trabaho ng isang punong barangay at kung paano gaano yung extent ng obligasyon ng isang punong barangay na iyong babalikatin kung ikaw ay mahalal bilang punong barangay. And this is really a time and effort na pang 24 hours na trabaho. And kung plano mo na maging punong barangay, mukhang hindi sasapat yung honorarium sa trabaho na ito. So, i-assess mo po, tingnan mo po yung sitwasyon na yan at doblehin mo yung pag-assess sa mga bagay-bagay bago ka po mag-file ng Certificate of Candidacy ngayong September or kung halimbawa man ma-postpone sa susunod na taon or sa 2028 ayon sa bill na nandito ngayon na nakasampa sa Senado. So, yun po yung para sa nagbabalak na magkandidato. Ngayon, para naman sa mga residente natin, sa mga botante, sukatin nyo po yung kakayahan ng mga tatakbo sa barangay. Hindi lang yung mga punong barangay but kaparte na dito yung mga kapartner ni punong barangay, yung mga sangguniang barangay members. So sukatin nyo po yung kanilang mga kakayahan kasi para sa atin, para sa amin sa DILG, hindi sapat yung mabait lang. Kaya iboboto nyo or pogi lang or maganda lang, iboboto nyo na. Hindi po yung sapat. Kailangan po talaga meron siyang kakayahan na gampanan yung mga tungkulin. Marami pong expectation sa atin ang mga residente, pati na ang national government. Maraming expectation sa ating mga barangay officials. Kaya kailangan po talaga ang i-elect po natin, ang ihalal natin, yung meron pong kakayahan na ganapin ang mga tungkulin ng isang barangay official. Lalong-lalo na itong puno ng barangay, ang punong barangay. So, kaya para sa amin po, kailangan talaga tayong pumili ng isang matino, mahusay at maasahang punong barangay at mga sangguniang barangay members para makita natin na sa balang araw maging maunlad ang barangay at lahat ng barangay ng Pilipinas para ang buong bansa magkaroon talaga ng tunay na pag-unlad. Yun lang po. Maraming salamat at magandang lunch sa ating lahat.
At ayan na nga mga masugid naming kabalangibog. Ngayong episode na pag-usapan natin na ang pagiging punong barangay ay hindi lamang tungkol sa pagkapanalo sa eleksyon. Ito ay isang posisyon na may malinaw at legal basis, qualification, functions, responsibilities at accountability. Napag-usapan din natin ang mahalagang papel ng punong barangay bilang pinuno ng barangay at bilang chairperson sa iba't ibang barangay bodies at committees. At higit sa lahat, ang pagiging punong barangay ay nangangailangan ng kahandaan, integridad, leadership at commitment sa serbisyo publiko. Kaya sa ating mga aspiring and prospective candidates, bago ang campaign, may preparation. Bago ang posisyon, may responsibility. At bago ang pangako, may tungkuling dapat munang maunawaan. Again, maraming salamat po, Sir RD, Sir RD Isko, sa inyong oras, insight at mga paalala para sa ating mga kabalangibog. At sa ating mga viewers at participants, maraming salamat po sa inyong aktibong pakikilahok ngayong umaga. Sana ay may bago kayong kaalaman, bagong perspective at higit sa lahat, mas malinaw na pag-unawa sa tunay na kahulugan ng pagiging punong barangay. At wag po kayong bibitiw dahil bahagi lamang ito ng ating Balangibog Pre-Bineo series. Sa ating susunod na episode, Balangibog Episode 21, Pre-Bineo for Sangguniang Barangay Members na ating itatampok sa September 3, 2026. Kung ang punong barangay ang ating pinag-uusapan ngayon, next episode naman pag-uusapan natin ang mahalagang papel ng mga sangguniang barangay members. At syempre, abangan din natin ang ating episode 23 Pre-Bineo series for Sangguniang Kabataan na itatampok naman natin sa September 24, 2026. Kaya mga SK, iset na to. Pero bago po tayo matapos, inaanyayahan po namin ang lahat na sumagot ng post-evaluation and Balangibog link feedback form na nakalagay po sa ating screen. So ayan, huwag kakalimutan na naka-flash siya sa ating screen ang post-evaluation link at feedback link. Kinakailangan namin ito para at least ma-improve pa namin yung mga kailangan namin i-improve. Tama yan, partner, dahil napakahalaga sa amin ang inyong mga suhestyon, komento at mga insights para sa pag-improve ng ating Balangibog program. Muli, maraming salamat sa inyo, mga aming masugid na tagapagsubaybay. That concludes another episode of the DILG Region 5 Bicol LGRRC's talk show Balangibog. Ako po muli si LGO4 Regine S. Pedro. At ako naman po si LGO2 Jasper Carino. Dito sa DILG, lagi kaming handa ibalangibog ang mga programa, batas at best practices para sa ating mamamayan. Sapagkat we believe that sharing knowledge, achieving excellence para sa isang matino, mahusay at maasahang pamahalaang lokal patungo sa bagong Pilipinas. Please follow our DILG Region 5 Facebook page and subscribe to our YouTube channel at DILG Region 5 for more updates on our next episodes.